ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay pwedeng maging teleserye o pelikula sa dami ng mga pagsubok na dumarating sa atin. Mga pagsubok na magiging dahilan upang tayo ay maging matatag bilang isang ina, anak o asawa. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Marga. Isang masipag at butihing anak na walang ibang ninais kundi ang maging masaya ang mga taong nakapaligid sa kanya. At nang makilala niya si Stanley, nakatagpo siya ng tila walang hanggang kasiyahan sa piling nito. Pero hindi magiging madali ang kwento ng kanilang relasyon. Susubukin sila ng tadhana at iba't ibang klase ng pagsubok dahil malaki ang pagitan ng estado nila sa buhay. Pilit na pahihinain ng sitwasyon ang pagmamahala na kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Magtagumpay kaya sina Marga at Stanley na patunayan sa ibang tao na sila talaga ang dapat na para sa isa't isa? O bibitaw ang isa sa kanila para lang magparaya at maging masaya ang taong maiiwan? Darating pa kaya ang panahon na muli silang maging masaya? O sadyang hindi para sa kanila ang salitang masayang katapusan? Gusto mo na bang malaman kung ano pa ang kalupitang pinagdaanan ng relasyon ni Marga at Stanley? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng relasyon nilang dalawa? Minsan ba ay nagmahal ka na rin ng taong hindi tanggap ang iyong pinagmulan? Si Marga kaya, paano niya pinaglaban ang lalaking sobra niyang minahal? Tama ba ang desisyon na pinili niya? O eto ang magiging daan para tuluyang masira ang buhay niya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa Barangay Love Stories. Isa akong avid listener ng inyong programa at matagal ko na rin talagang gustong sumulat sa inyo. Hindi lang para magbahagi ng aking kwento ng buhay kung hindi para humingi na rin ng payo. Alam ko kasi na malaki ang maitutulong ninyo at ang ating mga kabarangay sa bagay na gumugulo ngayon sa isip ko. Umpisahan ko ang lahat sa kwento namin ng first love at first boyfriend kong si Stanley. Classmate ko siya noong college at pareho kaming nasa Dean's List. Nagsimula kami bilang isang mabuting magkaibigan dahil marami kami mga bagay na napagkakasunduan. Isa na nga doon yung paraan namin ng pag-review bago ang aming mga exam. Pareho kasi kaming madalas nasa madaling araw nag-review o isang oras bago ang exam namin. Tapos ay nilalagay namin ang reviewer namin sa ilalim ng una namin. Nalaman namin na parehas kami na may ganong habit ng pag-review noong magkasama kami sa isang research paper noong nasa second year college kami. At nang sumunod na taon ay niligawan niya ako at kaagad ko rin siyang sinagot. Bagay na kahit kailan ay hindi ko pinagsisisihan dahil naging faithful siya sa relasyon namin kahit noong nakagraduate na kami at may kanya-kanya ng trabaho. Happy anniversary, baby! Happy anniversary din, baby! Sana nag-enjoy ka sa date natin ngayon. Ay, sobra! Lalo na't alam ko kung paano mo pinaghirapan na ipunin yung panggastos para sa buong araw na date natin na to. Mula sa pamamasyal natin sa park kanina umaga, panonood ng sine, hanggang sa dinner date natin ngayon.
Bakit pa kasi ayaw mo akong mag-share sa mga ginastos mo sa araw na to? Para naman maranasan mo kung paano ka ilibre ng boyfriend mo. Baby, sabi ko naman sa'yo, hindi mo kailangan gawin to. Sanay naman ako na naghahati tayo sa ginagastos natin sa mga date natin, di ba? Ayun na nga eh. Nasanay ka na palagi tayong naghahati kahit na dapat ako yung mas gumagastos sa ating dalawa. Ang dami ko na tuloy utang sa'yo. At bakit mo naman nasabi yan? Baby, hindi na uso ngayon na lalaki lang ang gumagastos para sa babae. Kaya wag mong isipin na may utang ka sa akin. Nahihiya lang talaga ako sa'yo. Kasi nga sa ilang taon na relasyon natin, sobrang bihira lang kitang malibre. Na hindi mo nga kailangan gawin. Responsibilidad kita, kaya kailangan kong gawin yun. Dalawa tayo sa relasyon na to. Kaya pareho nating responsibilidad ang isa't isa, okay? Ay, thank you baby. Thank you saan? Sa pag-intindi mo sa sitwasyon ko. Sa 5 taon na relasyon natin, puro pag-intindi na lang ang ginawa mo sa akin. Kasi alam mo kung gaano kabigat at kalaki ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Pati tuloy ikaw, nadadamay na sa bigat na dala ko nang dahil sa responsibilidad ko. Minsan nararamdaman ko tuloy na parang pabigat na rin ako sa'yo. Hindi totoo yan. Kasi kahit kailan hindi ka naging pabigat sa akin. Ikaw kaya yung happy pill ko. Happy pill, pero palagi kang inuutangan kapag nasushort ako sa budget na para sa bahay namin. Yun din naman ang gusto ko, na ako yung unang maalala mo sa oras na nangangailangan ka ng tulong. Kasi ganun din naman ako sa'yo eh. Baby, kahit kailan naman, never kang nangutang sa akin. Hindi lang naman tungkol sa pera yung pagiging happy pill ng isang tao. Kasi 'di ba, ikaw yung palaging kinukwentuhan ko ng mga stress ko sa trabaho. Ikaw yung kasama ko nung masama yung loob ko kasi hindi akong na-promote sa opisina namin. Ikaw yung nagpapasaya sa akin sa oras na sobrang down ako. Kaya talagang thank you. Thank you kasi palagi mong pinapagaan yung loob ko. Thank you rin sa lahat ng pag-appreciate mo sa ginagawa ko para sa'yo. Siyempre naman. Kasi nakikita ko lahat ng effort mo para mas tumibay ang relasyon natin. Yun na lang din kasi ang kaya kong gawin para maramdaman mo na ikaw lang ang nag-iisang babae na gusto ko makasama sa habang buhay. Pero baby, hindi mo pa ba talaga ako pwedeng ipakilala sa mami mo bilang boyfriend mo? Ay, baby. 5 taon na tayong magkarelasyon. Siguro naman, panahon na rin para malaman niya ang tungkol sa ating dalawa. Mahigpit pa rin kasi si mami sa akin hanggang ngayon. Alam mo na, uni ka iha. Kaya ayaw niya pa rin ako magkaroon ng boyfriend. Kahit ngayon na may trabaho na ako. Pero huwag kang mag-alala. Malapit na kitang ipakilala sa kanya. Pinapakiramdaman ko lang din kung handa na ba siya magkaroon ng boyfriend ang nag-iisang anak niya. Sorry baby ha. Okay lang, huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon mo. Ikaw na lang din ang kasama ng mami mo kaya alam ko na takot din siya na mawala ka sa kanya. Thank you baby. Basta makikilala mo rin si mami. Promise. Papadudot, kagaya ng nabanggit ko kanina ay parehas kami ni Stanley na nasa Dean's List at may academic scholarship. Tapos pareho kaming nagtapos ng cum laude sa university. Marami man kaming pagkakatulad sa mga gawain, ugali o iba pang mga bagay. Napakalaki naman ng pagkakaiba ng estado namin sa buhay, Papadudot. Parehas kaming maagang naulila sa tatay namin noon. Namatay ang papa ni Stanley sa isang aksidente at ang daddy ko naman ay sa atake sa puso. Panganay si Stanley sa 6 na magkakapatid at nagtatrabaho bilang kasambahay ang nanay niya. Malaking bagay talaga para sa kanya noon yung academic scholarship niya at financial assistance na natatanggap mula sa munisipyo. Dahil kung walang mga yon, baka hindi na nila kinaya ang mga gastusin para sa kolehiyo niya noon. At mula nang magsimulang magtrabaho si Stanley, siya na halos ang sumalo ng lahat ng responsibilidad dahil nagkaroon ng komplikasyon ng nanay niya sa sakit na diabetes. Dahilan para maputulan ito ng isang paa. Kaya alam ko ang hirap at bigat ng responsibilidad na meron si Stanley.
Ako naman ay solong anak ng mami ko na isang negosyante. Negosyante din ang daddy ko bago siya mamatay. At masasabi ko na may kaya talaga ang pamilya namin dahil lahat ng bagay na gusto at kailangan ko ay nakukuha at nabibili ko kaagad. Kahit mag-isa na lamang si mami na nag-handle ng mga negosyo nila ni daddy, nagawa niyang hindi ito bitawan at mas mapalaki pa. Kaya naman mataas din talaga ang expectation niya sa akin. Malaki ang plano niya para sa future ko. At kasama sa future na yon, ang taong gusto niyang maging parte ng pamilya namin at makakasama ko sa panghabang buhay. Bakit ngayon ka lang Mami! nakauwi? Bakit gising pa po kayo? Yung tanong ko muna ang sagutin mo. Napa-overtime lang po ako sa trabaho. Overtime sa trabaho? O sa boyfriend mong patay gutom? Mami! Bakit? Totoo naman ang sinabi ko Patay gutom yung boyfriend mo. Kaya hindi mo siya maipakilala sa akin. Bakit ba hinahayaan mong sarili mo na perahan ka nun? Ha? Ay, hindi ko po siya pinapakilala sa inyo kasi alam ko na yung mga salitang bibitiwan nyo sa kanya. Mali po kayo ng pagkakakilala kay Stanley. Mali po yung tumatakbo sa isip nyo tungkol sa kanya. Anong mali sa mga nalaman ko tungkol sa kanya? Na mahirap lang ang pamilya niya? Na wala na siyang tatay at nangungupahan lang sila sa isang maliit na bahay? Na siya lang ang bumubuhay at nagpapaaral sa mga kapatid niya dahil matagal nang lumpo ang nanay niya? Mali po iniisip nyo na pera lang ang habol sa akin ni Stanley. Talaga? Kaya ba sa dinami-dami ng babae, ikaw talaga ang niligawan niya? Niligawan niya ako hindi dahil sa pera, kung hindi dahil sa special na nararamdaman niya para sa akin. Mula pa nung college kami. Hoy Marga, huwag kang tanga na basta naniniwala sa sinasabi ng lalaki na yon. Sigurado ako na pera lang ang habol niya sa'yo. Gusto kanyang gamitin para maiahon sa hirap ang pamilya niya at yon ang bagay na hindi ko hahayaang mangyari. Yan na talaga ang dahilan kung bakit ayokong dalhin dito si Stanley at ipakilala sa inyo eh. Dahil hindi nyo pa nga siya nakikilala, hinusgahan nyo na kagad siya. Mabuting tao si Stanley, Mami. Malinis ang intensyon niya sa akin. Kahit ano pa ang sabihin mo, hindi ko siya matatanggap bilang boyfriend mo o parte ng pamilya na to. Marga, matagal ko nang sinabi sa'yo na hiwalayan mo na ang lalaki na yan. Mahal ko si Stanley at mahal niya ako. Mapapakain ka ba ng pagmamahal na yan? Hindi! Isipin mo na lang kung gaano kalaki ang magiging responsibilidad mo sa oras na maging asawa mo ang Stanley na yan. Ilang kapatid pa ba niya ang pinapaaral niya? Hanggang kailan niya dadalhin ang responsibilidad na dapat nanay niya ang gumagawa? Hindi naman ginusto ni Stanley na mapasok sa ganong kabigat na buhay. Ayun na nga eh. Gusto kang gamitin ni Stanley para gumaan ang buhay niya. Para matakasan ang responsibilidad niya sa pamilya niya. At para ikaw na ang sumalo ng lahat ng bigat na pinagdadaanan niya ngayon. Marga, peperahan ka lang ng lalaki na yan. Hindi mo ba talaga naisip yon? Kilalanin niyo po muna kasi siya. Hindi talaga siya kagaya ng nasa isip niyo. Mabuting tao si Stanley at mahal niya ako. Kahit kailan, hindi ako nagkamali sa iniisip ko. Ginagawa ko to dahil anak kita. Mahal kita. At concerned ako sa'yo kaya ayokong gamitin at perahan ka lang ng lalaking yon. Ayokong masaktan ka ng dahil sa kanya. Mami, hindi nga po ako sasaktan ni Stanley. Maniwala kayo sa akin. Mahal niya talaga ako. Bigyan niyo ng pagkakataon ng sarili niyo para makilala siya. Sana naman po matanggap niyo siya bilang boyfriend ko. Hindi! Kahit kailan, hindi ko siya matatanggap. Kahit ano pang sabihin mo tungkol sa kanya, hindi magbabagong tingin ko na pera lang ang habol niya sa'yo. Kumbinsido ako na peperahan ka lang ng lalaki na yon. Gagamitin ka lang niya para takasan ang hirap ng buhay na meron siya ngayon. Papadudot aaminin ko na may pagkamatapobre ang ugali ng pamilya ko, lalo na si Mami. Naalala ko nga noon na tuwing family gathering, nagpapayabangan ng mga bagong gadget ang pinsan ko.
Ang mga tito ko naman ay mga bagong sasakyan ang pinag-uusapan at alahas naman ang topic madalas ni na mami at ng mga tita ko. Yung lola ko lang yung madalas na nakakausap ko tungkol sa mga simpleng bagay kagaya ng pagluluto o mga lumang litrato ng aming pamilya. Wala kaming pinag-uusapan na kahit na anong gadget, sasakyan, alahas o ano pa mang mga mahal na material na bagay. Ang madalas naming mapagkwentuhan ay ang buhay nila ng yumao kong lolo. Kung paano sila nagkakilala, naging magkasintahan at nagsumika para mapagtapos si mami at ang iba pa nilang mga anak. Palagi niyang sinasabi sa akin na mabilis lang, mabawi at maipon ang pera. Pero ang panahon ay nauubos at lumilipas. Sa halip na ubusin namin ang oras sa mga luho namin, mas mabuti raw na gumawa kami ng magaganda at masasayang alaala kasama ng mga taong mahal namin. Sa tuwing naririnig ko yon mula kay Lola ay gumagaan ang pakiramdam ko. At naisip ko na wala akong ibang pinagmanahan sa pamilya namin kung hindi ang lola ko lang. Papadudot ang pagiging matapobre at mapanghusga ni mami ang dahilan kung bakit hindi ko magawang ipakilala si Stanley sa kanya. Noong sinabi ko pa lamang na nanliligaw si Stanley sa akin ay pina-background check na niya kaagad ito. At grabe talaga ang sermon na ibinigay sa akin ni mami nang malaman niya ang buhay na meron si Stanley. Marami siyang masasakit na salita na binitawan noon patungkol kay Stanley. Paulit-ulit niyang sinasabi na mamamatay lang daw ako sa gutom kapag si Stanley ang napangasawa ko at peperahan lamang daw ako nito. Sinabi ko kay mami na hindi ganong tao si Stanley pero hindi nagbago ang pagtingin niya dito. Kahit na ilang beses kong sabihin sa kanya na bigyan ng pagkakataon na kilalanin si Stanley, hindi pa rin siya nakinig sa akin. Pero syempre pilit ko pa rin pinaglaban ang nararamdaman ko para kay Stanley. Kaya sinagot ko ito at naging boyfriend bago kami graduate ng college. Kaya lang ay marami ring kilalang kumpanya si mami at marami siyang koneksyon na malalaking tao at natatakot ako noon na gumawa siya ng paraan para tuluyang masira ang relasyon naming dalawa ni Stanley. Baby, sorry, ngayon lang ako. Ayos lang. Medyo kadadating ko lang din naman dito. Ay, grabe kasi yung traffic papunta sa restaurant na to. Maaga na nga akong umalis sa opisina pero na-late pa rin ako sa usapan natin. 15 minutes ka lang naman na late. Kahit anong sabihin mo, late pa rin ako. Alam mo naman na ayokong nalilate sa usapan natin. Kung bakit kasi ang tatanga ng ibang taxi driver dito sa Makati. Bakit mo naman nasabi yan? May nadaanan kasi kaming banggaan kanina. Parehas taxi. Tapos nag-aaway pa yung dalawang driver. Nagsisigawan at walang gustong umawat sa kanila. Paano nila maaayos yung problema kung walang aawat, di ba? Di ba ang tatanga lang ng mga taxi driver na yun? Kaya lalo ako nabibwisit kasi sila ang may kasalanan kung bakit na-late ako sa date natin. Nagpadala sila sa mga ganong emosyon nila pero hindi naman ibig sabihin nun, tatanga-tanga na sila. Tsaka, kumalma ka na. Hindi naman ako masyado matagal naghintay kaya wag mo nang isipin yun. Pero kung hindi dahil sa mga tangang taxi driver na yun, hindi pa rin ako malilate. Uy, tigilan mo na nga yung katatawag sa kanila ng ganun. Hindi mo rin naman kasi alam kung ano bang punot dulo ng pag-aaway nila. Sinasabi ko lang naman kung ano yung totoong nararamdaman ko. Bakit ba parang ang init ng ulo mo? Sabi ko nga kanina, kumalma ka muna para hindi ko ano-anong lumalabas dyan sa bibig mo. Ay, pasensya na baby. Para kasi ang daming nangyari sa araw na to. Tungkol ba sa trabaho yung dahilan kung bakit mainit ang ulo mo ngayon? Oo, nakakainis kasi yung dalawang supervisor ko sa opisina. Palagi akong pinag-iinitan. Ginagawa ko naman ng tama yung trabaho pero palagi nilang hinahanapan ng butas. Kagaya nung nakaraang meeting namin. Sinabihan ba naman ako nung isa na parang pang-college daw yung PowerPoint presentation na ginawa ko. Sinunod ko lang naman ang instruction niya. Kung anong gusto niyang makita sa ipepresent ko sa meeting namin. Tapos kanina, yung isa namang supervisor namin.
Tinambakan ako ng trabaho. Ayoko sanang gawin kaya lang. Ayoko rin naman na mas lalo nila akong pag-initan. Baka mamaya maging dahilan pa yun para tanggalin nila ako sa trabaho. Hindi ka naman nila pwedeng basta tanggalin sa trabaho ng dahil lang doon. Natatakot lang din ako kasi alam mo naman na ang dami kong gastusin ngayon. Kalilipat lang namin ni nanay sa bagong apartment mula nung pinaalis kami dun sa dating tinitirhan namin. Kung bakit naman kasi biglang binenta ng may-ari yung bahay at lupa na inuupahan namin. Mas lalo ako nagipit ngayon kasi mas mataas yung upa na binabayaran ko sa bagong apartment namin. Tapos natanggalan pa ng scholarship yung kapatid ko. Sumabay pa itong mga buwisit na supervisor ko sa opisina. Ay, ano ba namang buhay to? Kalma ka lang. Sigurado ako na matatapos din lahat ng mga problema mo. Ay, bakit nga pala bigla ka nakipagkita sa akin ngayon? May gusto kasi sana akong sabihin sa'yo. Pero gusto mo umorder muna tayo ng pagkain? Hindi pa naman ako nagugutom. Ano ba yung gusto mong sabihin? Parang ang seryoso ng mukha mo. Stanley, sana maniwala ka na hindi madali para sa akin ang desisyon na to. Pero ano kasi, kailangan ko nang tapusin ang lahat sa ating dalawa. Teka, anong ibig mong sabihin? Stanley, hindi na kita mahal. At hindi ko na kayang lokohin ang sarili ko. Hindi ko na kayang magstay sa relasyon natin na to. Marga, ano to? Joke time ba to? Huwag ka namang magbiro ng ganyan, please. Hindi ako nagbibiro, Stanley. Seryoso ako sa lahat ng mga sinasabi ko. Hindi ko maintindihan. Bakit? Ayos naman tayo kahapon ah. Bakit ngayon bigla mo akong inihiwalayan? Ano bang mahirap intindihin sa hindi na kita mahal? Marga, wag mo namang gawin sa akin to. Dahil ngayon kita mas kailangan. Sorry pero hindi ko na talaga kaya na patagalin pa yung relasyon na to eh. Hindi ko na kayang magpanggap na ikaw pa rin ang mahal ko. Ayoko na, Stanley. Ayoko na sa'yo. Wala na talaga akong nararamdaman na kahit na anong pagmamahal para sa'yo. Papa Dudut, dumating na nga noon ang araw na kinakatakutan ko. Ang gumawa ng paraan si Mami para magkaroon ako ng dahilan na hiwalayan si Stanley. Ilang ulit na sinabi sa akin ni Mami noon na gagawa siya ng paraan para ako mismo ang makipaghiwalay sa boyfriend ko. Wala raw ibang maidudulot sa akin si Stanley kung hindi puro paghihirap lang. Kaya dapat nahiwalayan ko na ito. Palaging sinasabi ni Mami na peperahan lang naman daw ako ni Stanley. Kaya dapat na magising na ako sa kabaliwan ko sa kanya. Halos araw-araw na nga kaming nag-aaway sa loob ng bahay namin. Dahil lang sa paulit-ulit na pangungumbinsi ni Mami sa akin na hiwalayan na si Stanley. Pero ni minsan ay hindi talaga yon pumasok sa isipan ko. May kumpiyansa akong magagawa naming ipaglaban ni Stanley ang pagmamahala namin hanggang sa huli. Na kahit ano pa mang mangyari, walang bibitaw sa aming dalawa. Pero nagkamali pala ako at hindi ko inaasahan noon na darating ang araw na ako mismo ang tatapos sa relasyon namin ng taong pinakamamahal ko. Bonnie, nasan ka na ba? Malapit na nga ako dyan sa cinema kung nasaan ka. Anong malapit na? Kanino mo pa sinasabi yan eh? Di mo ba narinig yung sinabi ko? Nahihirapan nga ako mag-park. Alam mo naman kasi na first day showing ngayon ng movie na gusto mong panoorin natin. Tapos hindi mo pa inagahan ng alis sa bahay nyo. Paano pala kung pumayag ako na sunduin mo ako sa bahay? Eh di mas lalo tayong na-late. Alam mo Marga, ang dami mong sinasabi. Malapit na nga ako dyan, huwag ka na magsungit. Hintayin mo na lang ako. Ano pa bang magagawa ko kung hindi hintayin ka? Bilisan mo maglakad, nawawalan na ako ng ganang manood ng sine. Sabi ko naman kasi sa'yo eh, kumain na lang tayo sa bahay namin para hindi nasasayang ang oras ko ng ganito. Malapit na nga ako, okay? Relax ka lang. Eto, papunta na talaga ako dyan. Ewan ko sa'yo, Bonnie, bilisan mo! Nakakainis talaga si Bonnie kahit kailan. Magsiset ng oras ng date, pero palagi siya yung late sa usapan. Hindi na talaga siya makakaulit. Marga? Stanley?
Anong ginagawa mo dito? Sinusundan mo ba ako? Hindi kita sinusundan. Napadaan lang ako dito sa mall kasi may kailangan akong bilhin na school supplies. Pero pwede ba tayong mag-usap saglit? Hindi pwede. May lakad pa ako. Sige, mauna na ako sa'yo ha. Marga, sandali lang. Gusto ko lang ng konting oras mula sa'yo. Hindi ko na rin kasi alam kung paano ka kukontakin. Hindi ko na matawagan cellphone number mo. Binlock mo pa ako sa mga social media account mo. Kasi wala naman tayong dapat pag-usapan kaya pinutol ko na lahat ng pwede nating maging communicasyong dalawa. Mahal kita at sigurado ako na mahal mo pa rin ako. Ano bang kailangan kong gawin para maging maayos ulit tayong dalawa? Wala! Kahit kailan hindi na maayos ang relasyon natin, Stanley. Walang dahilan para subukan pa natin ulit. Hindi ka ba nakakaintindi? Hindi na kita mahal. At hindi ko na kayang pakisamahan ka at ang pamilya mo. Stanley, hindi ko na nakikita yung sarili ko na ikaw ang makakasama ko hanggang pagtanda. Ayoko ng mahirap na buhay. Ayoko maghirap at sigurado na ako na yun ang mangyayari pag ikaw yung pinili ko. May problema ba dito? Bonnie, Ginugulo ka ba ng lalaking to? hindi. Mabuti pa umalis na tayo. Tara na. Marga, sandali lang. Stanley, sinabi ko nang wala na tayong dapat pag-usapan. Kaya please lang, huwag ka nang manggulo. Pero hindi pa tayo tapos mag-usap. Sigurado ako na hindi ka nagsasabi ng totoo. Alam ko na nagsisinungaling ka lang. Alam ko na ako pa rin ang... Manahimik ka na. Ayaw kang kausap ni Marga. Ang kulit mo ah! Bonnie, tama na! Huwag mo itulak si Stanley! Ang kulit kasi ng bobo na to eh. Pwede ba? Tigil-tigilan mo na girlfriend ko kung ayaw mong basagin ko yung pagmumukha mo. Girlfriend? Oo! Boyfriend ko na si Bonnie. Kaya please lang, layuan mo na ako. Tigilan mo na ako, Stanley! Ayoko na talaga makita ka pa ulit! Papadudot nang may kwento noon ni Stanley sa akin ang tungkol sa pagkakatanggal ng scholarship mula sa kapatid niya ay kinabahan ako. Naramdaman ko na may mga susunod pa na pwedeng mangyari na hindi ko magugustuhan, pero kaagad ko rin yung pilit na binabaliwala. Hanggang sasabihin na nga ni Stanley na kinausap daw sila ng may-ari ng apartment na tinitirhan nila para paalisin sila doon dahil may nakabili na ng lupa nito. Doon na mas tumibay ang hinala ko na tama ang mga bagay na naglalaro sa isip ko. Lalo na nang may kwento ni Stanley sa akin na pinahirapan siya sa trabaho nila. Nagdesisyon ako na kausapin si Mami kung may kinalaman siya sa nangyayari sa buhay ni Stanley. Hindi naman nag-deny si Mami at sinabi niya na siya ang may pakana ng lahat ng paghihirap na nararanasan ni Stanley. At kapag hindi ko pa siya hiwalayan, hindi titigil si Mami sa panggugulo at pagpapahirap sa buhay ni Stanley. Saglit po akong natulala noon habang walang tigil ang pagtulo ng luha sa magkabila kong pisngi. Hindi ko rin alam kung matatawa ba ako o mandidiri kasi parang isinasabuhay ng mami ko na maging buhay na kontrabida mula sa mga teleserye. Nachichipan talaga ako. May tao palang darating sa ganung punto makuha lamang ang gusto. Hindi ko alam kung gusto bang magpa-discover ng nanay ko sa GMA o bored lamang siya. Kaya kung ano-ano nang mga naisip niyang gawin. Nakakasuka. Parang isang teleserye talaga. Ang buhay ko noon, papadudot. Teleserye na walang kasiguraduhan kung may naghihintay na masaya o malungkot na katapusan. Papadudot, hindi talaga naging madali sa akin ang desisyon na ginawa ko na pakikipaghiwalay kay Stanley. Siya lang ang nag-iisang lalaki na gusto kong makasama sa buhay hanggang sa pagtanda ko. Pero hindi ko rin kaya na patuloy siyang mahirapan ng dahil lamang sa akin. At ang masama pa doon ay nadadamay na pati ang pamilya niya. Doon ko na-realize na may mga bagay na hindi kayang labanan ng pag-ibig lang. Kasama na doon ang kapangyarihan ng pera ng isang tao na kayang kontrolin ang napakaraming bagay sa mundong ito. Nagawa nitong tapusin ang pagmamahalan
at relasyon namin. Ilang buwan lang ang nakalipas mula nang makipaghiwalay ako noon kay Stanley. Sinagot ko na rin ang manliligaw ko na si Bonnie ay na rin sa kagustuhan ng mami ko. Nangako kasi si mami na titigilan na si Stanley at ang pamilya nito. Oras na sumunod ako sa mga gusto niya. Kasama na nga sa pagsunod ko sa kanya yung pagpapakasal sa lalaking hindi ko naman mahal, Papa Dudut. Ay, mabuti naman nakatulog na si baby. Makakapagpahinga na rin ako saglit. Teka, pasado 11:00 na pala ng gabi. Bakit wala pa rin si Bonnie? Mukhang si Bonnie na yun ah. Mapuntahan nga siya sa sala. Nakakabiti naman talagang kainuman yung mga yon. Dapat talaga hindi na ako sumama sa kanila eh. Nauna pa silang malasing kesa sa akin. Mga mahihina. Bakit ngayon ka lang nakauwi? Ay, gising na pala asawa ko. Ngayon lang nakatulog si baby kaya hindi pa ako nakakapagpahinga. Kaya naman pala, ang bango-bango ng asawa ko. Parang ready na ulit sumabak sa romansahan. Ano ba yung sinasabi mo? Tsaka pwede ba, sagutin mo muna yung tanong ko? Bakit ngayon ka lang umuwi? Nag-text naman ako sa'yo kanina, di ba? Sabi ko may overtime kami sa opisina, kaya malalate ako ng uwi. At kailan pa naging parte ng overtime yung paglalasing sa opisina? Bakit ba ang dami mong tanong? Hindi naman ako lasing ah. Anong hindi lasing? Halos hindi ka na nga makapagsalita ng maayos eh. Hindi nga ako lasing. Kayang-kaya ko pa nga tumatlo sa'yo bago tayo matulog. Pwede ba, Bonnie? Huwag mo nga akong halikan. Ano ba? Ano bang masama sa ginagawa ko? Mag-asawa naman tayo ah. Normal lang sa mag-asawa maglambingan, lalo na kapag galing ang lalaki sa trabaho. Baka nakakalimutan mo. 2 buwan pa lang nakakalipas mula nung mga anak ako. Eh ano naman? Ilang buwan na ako nagtitiis o wala nangyayari sa ating dalawa. Pasalamat ka nga, hindi ako nang bababae. Wow! Pinagmalaki mo pa talaga yan? Oo, bakit? Lalaki ako at may pangangailangan ako na kailangan mong ibigay. Kaya wag mo akong pinagdadamutan. Kesa naman humanap ako ng ibang babae na hahalikan. Naririnig mo ba yung sinasabi mo, Bonnie? Sinasabi ko lang kung ano yung totoo. Ngayong hindi ka nabuntis, oras na para bumawi ka sa akin bilang asawa ko. Intindihin mo naman sana na nanay ako at hindi madali sa akin na magbuntis at manganak. Ayun na nga eh. 2 buwan na mula ng mga anak ka. Kaya oras na para pagsilbihan mo ako sa kama. Bonnie, ano ba pitawan Ka na nga mag-inerti dyan. Magugustuhan mo rin naman to eh. Kailangan pa ng katawan ko ng pahinga. Please naman, tumigil ka na. Kailangan ka naman ng katawan ko. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, pagbibigyan mo ako, asawa mo ako, at responsibilidad mo na paligayahin ako sa oras na gusto ko. Naiintindihan mo? Kaya pagbigyan mo na ako kung ayaw mo na magkasakitan pa tayo dito. Papa Dudut, bago pa ako niligawan ni Bonnie noon ay kilala ko na siya bilang isang mayabang na tao. Uniko iho siya ng mga magulang niya at masasabi ko talagang lumaki siyang spoiled brat. Schoolmate ko siya noong elementary at high school sa isang private school at ahead siya ng 1 taon sa akin. Kilala rin siya noon bilang isang bully na estudyante na palaging may nakakaaway. Madalas ko ngang mabalita noon na palagi siyang pinapatawag sa guidance office dahil sa reklamo ng ilang estudyante sa kanya. Pero hindi siya na-kick out dahil palaging malaki ang donation na ibinibigay ng mga magulang niya para sa school. Nagkita ulit kami ni Bonnie sa burol ng isang dating teacher namin at mula noon ay palagi na niya akong kinukulit kahit alam niyang may boyfriend na ako. Nagulat na nga lang ako nang makarating kay mami na gusto raw akong ligawan ni Bonnie. At yon ang lalong nagtulak kay mami noon para gumawa ng paraan na masira ang relasyon namin ni Stanley. At para tuluyan ng tigilan ni mami ang pagpapahirap sa buhay ni Stanley, pumayag na akong sagutin si Bonnie at magpakasal dito. Sinabi pa noon ni mami na yun daw
ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ang hindi niya alam, yon ang desisyon na sisira ng buhay ko noon. Ay, grabe ang traffic. Kung hindi ko lang talaga kailangan kumuha ng mga gamit ng anak ko, hindi muna ako uuwi dito sa bahay. Ay. Bonnie? Bonnie, nasan ka? Nakapagluto ka ba ng para sa hapunan? Ay! Bakit ba kasi nakakalat dito sa sala tong sapatos at medyas ni Bonnie? Muntik pa akong matalisod ng dahil dito. Saan naman kaya pumunta yun? Ang sabi niya kanina, maglilinis siya ng bahay kaya ayaw niyang sumama sa ospital. Hello, Mami? Hello anak, nakauwi ka na ba ng bahay nyo? Opo, nakauwi na po ako. Bakit kayo tumawag? May sinabi po ba yung doktor sa inyo tungkol sa kalagayan ng anak ko? Wala naman, maayos naman siya dito sa ospital. Tumawag lang ako para i-check kung nakauwi ka na. Kakauwi ko lang din po dito sa bahay. Sorry po, hindi ako kaagad nakapag-text. Niligpit ko muna po yung bumungad na kalat dito pagpasok ko. Eh bakit naman ikaw pa ang mag-aayos niyan? Wala po si Bonnie ngayon eh. Naiwan niya makalat dito sa sala. Hindi na nga siya sumamang magbantay sa anak mo dito sa ospital. Iniwan niya pang makalat ang bahay nyo? Hayaan niyo na po. Baka may biglaang nilakad na naman po yun sa trabaho niya. Sabado ngayon na. Anong kailangan niyang lakarin para sa trabaho? Minsan po talaga may mga inaasikaso siyang trabaho kahit weekend. Sige Mami, mag-aayos lang po ako dito ng konti para makapagpahinga na. Maaga po akong babalik dyan sa ospital bukas. Salamat nga po pala sa pagbabantay sa anak ko ha. Naku, wala yon. Hindi mo kailangan magpasalamat sa akin. Apo ko naman tong binabantayan at inaalagaan ko dito. Magpahinga ka na. Huwag mo masyadong isipin ang anak mo dahil ang sabi ng doktor, ligtas na siya mula sa dengue. At kailangan na lang i-monitor ang kalagayan niya dito hanggang sa payagan na siyang makalabas. O siya, sige na. Sige po Mami, salamat po ulit. Bye. Oh, nakauwi ka na pala. Kadarating ko lang dito. Kumusta anak natin? Katatawag lang ni Mami. Ayos naman daw yung anak natin, sabi ng doktor. Ligtas na raw siya mula sa dengue. Si Mami ang naiwan muna doon para magbantay sa kanya. Mabuti naman ayos na yung bata. Akala ko iniwan mo siya mag-isa doon. Hindi ko naman nahayaan na maiwan mag-isa doon yung anak natin. Kailangan ko lang kumuha ng ilang gamit niya kaya napilitan akong umuwi ngayon. Eh ikaw, saan ka pala nang galing? May inasikaso lang ako sa opisina. May naging problema yung empleyado ko doon kaya hindi na ako nakatawag o nakapag-text sa'yo. Sa opisina ka ba talaga pumunta o sa babae mo? Anong pinagsasasabi mo? Sabado ngayon. Alam ko na wala kayong pasok sa opisina kapag ganitong araw. Eh sa biglaan nga nagkaroon ng problema. Kaya nagpatawag ako ng meeting para maayos ka agad yun. Gaano ba ka-emergency yan para hindi mo man lang magawang ayusin ang mga kalat dito sa bahay? Iniwan mo na lang basta dito yung sapatos at medyas mo tapos… Aray! Bonnie, ano ba? Nasasaktan ako! Bitiwan mo yung braso ko! Mas masasaktan ka kapag pinagpatuloy mo yung pagbubunga mo sa akin. Baka nakakalimutan mo. Ako nagtatrabaho para sa bahay na to. Ako ang dahilan kung bakit kumakain kayo ng anak natin. Kaya wala kang karapatan para utusan ako na gawin yung mga gawaing bahay dito. Papadudot nang tapusin ko ang relasyon namin noon ni Stanley, pinaiyagan ko na si Bonnie na manligaw sa akin. Naging maayos ang panliligaw niya sa akin at gustong gusto siya ni Mami. Kapag pumupunta siya sa bahay ay palagi nagluluto si Mami para sa kanya. Ramdam ko pa rin ang kayabangan niya dahil wala siyang ibang kinukwento noon kung hindi ang tungkol sa negosyo ng pamilya nila. Kung gaano kadami ang business nila. Kung saang panig ng mundo siya nakakapunta at kung ano-ano pa na may kinalaman sa pera niya. Sa kabila ng ganong ugali niya, sinagot ko pa rin siya at pumayag pa rin ako na magpakasal sa kanya. Mula noon ay wala na rin akong naging balita kay Stanley. Ang huling naging pag-uusap namin nung puntahan niya ako sa labas ng pinagtatrabahuhan ko para tanungin kung totoong magpapakasal na ako kay Bonnie. Sinabi ko na totoo yon at tinanong niya kung hindi ko na ba talaga siya mahal. Tinanong niya kung totoo bang basura na lamang para sa akin ang ilang taon na relasyon naming dalawa. Tinanong niya ako kung wala na ba talaga siyang puwang o pwesto sa puso ko.
Binigay ko sa kanyang isang napakahirap na kasagutan noon. Nagsinungaling ako at sinabi ko na kahit kailan, hindi na maibabalik pa ang nararamdaman kong pagmamahal para sa kanya. Hiniling ko na umalis na siya sa buhay ko at yun nga ang ginawa niya. Mula ng araw na yon ay hindi ko na siya nakita pa, Papa Dudut. Pakiramdam ko, Papa Dudut, si Bonnie ang naging karma ko sa lahat ng pagsisinungaling at pananakit sa damdamin na ginawa ko kay Stanley. Kasi hindi ako naging masaya sa buhay ko kasama ang asawa kong si Bonnie. Sa umpisa ng pagsasama namin kahit paano ay maayos pa ang lahat. Pero hindi nagtagal ay lumabas na rin ang totoong ugali niya. Mainitin ang ulo niya sa lahat ng gusto niya ay dapat na sundin o pagbigyan ko. Nagiging mapanakit din siya pagdating sa romansa, lalo na kapag ayaw ko siyang pagbigyan. Mula nang mamatay ang mga magulang niya ay nagsimula na rin siyang malulong sa bisyo at sa pagsusugal. Hindi nagtagal ay nalugi rin ang mga negosyo nila. Hanggang sa magsimula na rin kaming mabaon sa utang noon, kaya napilitan na akong magtrabaho. Ayaw ko na rin kasing umasa kaming mag-asawa kay Mommy kaya kahit na anong pilit niya natulungan ako financially ay tumatanggi talaga ako at sinasabi ko na kaya ko namang magtrabaho para makatulong sa asawa ko. Naging malungkot si Mommy sa paghihirap na pinagdadaanan ko sa pagsasama namin ni Bonnie. Awang-awa siya hindi lang sa akin kung hindi pati na rin sa anak namin ng asawa ko. Hanggang sa marinig ko na mismo mula kay Mommy ang suhestyon niyang makipaghiwalay na ako kay Bonnie. Bagay na hindi ko kaagad ginawa dahil ayaw kong bigyan ng broken family ang nag-iisang anak ko. Handa akong tiisin lahat ng sakit noon para lamang manatiling buo ang pamilya namin. Halos 10 taon na kaming nagsasama noon ni Bonnie at kahit kailan ay hindi ko siya nakitaan ng pagbabago sa ugali niya. Pero lahat ng bagay ay may hangganan at kasama na doon ang pasensya at pagmamahal ng isang tao. Salamat po sa mga pinamili nyo para dito sa bahay ha. Hindi na po kayo dapat nag-abala eh. Kasya naman po yung pera ko pang grocery namin. Anak, alam ko na marami pa kayong binabayaran na utang ngayon ni Bonnie mula nang magsimulang malugi ang negosyo niya. Saka hindi naman ganun karami yung mga grocery ko para sa inyo kaya ayos lang yan. Nahihiya na rin po kasi ako sa inyo, Mami. Napapadalas na po yung pagdadala nyo ng mga pagkain dito sa bahay. Tapos minsan pa, kayo pa po yung nagbabayad ng tuition fee ng anak ko. Ako rin naman kasi ang nangulit sa'yo na tapusin niya na ang elementary sa private school. Kahit pa na gusto mo na siyang ilipat sa public school para makatipid ka. Ayoko lang din naman ibago ang bata. Kaya nangako ako sa'yo na tutulungan kita sa pagbabayad ng tuition fee niya hanggang sa makatapos siya ng elementary. 1 taon na lang din naman at makakagraduate na siya. Pasensya na po talaga ha. Bakit ba humihingi ka ng pasensya sa akin? Wala ka namang kasalanan sa sitwasyon nyo ngayon. Nagsusumikap ka pang matulungan ng asawa mo sa mga panggastos nyo dito sa bahay. Halos mapabayaan mo na nga ang sarili mo. Pinagsasabay mo ang pagtatrabaho at pag-aalaga sa anak nyo. Samantalang yung asawa mo, walang inatupag kung hindi ang bisyo niya. Hayaan nyo na po, ganun talaga si Bonnie eh. Hindi sanay na hindi tinutulungan ng mga magulang niya. Kaya mula nung nawala sila, halos nawalan na rin ang direksyon ng buhay niya. Pero nandyan pa naman kayo ng anak nyo para sa kanya. Dapat isipin niya rin na magpakatatag at ayusin ang buhay niya para sa inyo na pamilya niya. Ewan ko ba, Mami? Sa totoo lang, napapagod na rin po ako sa kanya. Pero wala naman po akong magawa kundi magpakatatag eh. Ayoko na dumating yung araw na anak naman namin ang mahirapan ng dahil sa aming dalawa ng tatay niya. Basta itong tatandaan mo. Ano man ang maging mga susunod na desisyon mo, susuportahan kita. Salamat po, Mami. Salamat po sa lahat ng tulong niyo sa amin. Ay naku, wag ka nang paulit-ulit na magpasalamat. Ginagawa ko lang ang obligasyon ko sa inyo. O sige na, aalis na ako at may kailangan pa akong daanan. Sigurado po ba kayo na hindi na kayo maghahaponan dito? Oo, hindi na. Importante yung dadaanan ko.
Hindi ako pwedeng malate. Huwag mo na rin akong ihatid sa labas. Unahin mo nang magluto ng ulam para sa hapunan ninyo. Sige po, Mami. Mag-iingat po kayo ha. O ingat din kayo dito. Mauna na ako. Ay, si Mami talaga. Ang ganda ng timing. Sakto talaga tong mga gulay na bigay niya para sa pinakbet. Marga? Nandito ako sa kusina. Oh, gising ka na? Kanina pa. Ayoko lang magpakita sa nanay mo. Kaya ngayon lang ako lumabas ng kwarto. Sakto, magluluto ako ng pinakbet. Magsaing ka na habang hinahanda ko tong lulutuin ko. May pera ka ba dyan? Bigyan mo nga muna ako. Ha? Bingi ka ba? Ang sabi ko, bigyan mo muna ako ng pera. Wala akong pera dito. Pinambayad ko na ng bills natin. Walang pera pero nakapamili ka pa ng mga gulay? Huwag mo nga akong lokohin. Hindi kita niloloko. Si Mami ang bumili ng mga gulay na to. Kung lumabas ka sana ng kwarto kanina nung nandito siya, makikita mo na pinag-grocery niya tayo. Huwag mo na akong gawing tanga. Ilabas mo na yung pera mo. Babayaran ko naman eh. Akin na. Bonnie, pwede ba? Bitiwan mo nga ako. Kahit anong kap-kap ang gawin mo sa bulsa ko, wala kang makukuhang pera sa akin. At talagang gusto mo masaktan ngayon ha? Sige, sige. Subukan mo. Marga, bitawan mo yan. Subukan mo lang na sampalin o saktan ako. Hindi ako magdadalawang isip na isaksak tong kutsilyo sa'yo. Marga, nangungutang lang naman ako sa'yo. Babayaran ko rin naman kaya bigyan mo na lang ako ng pera. Bonnie, pagod na ako. Pagod na ako sa'yo. Paulit-ulit na lang tayong ganito. Ayoko na. Anong ibig mong sabihin? Ayoko na. Hindi ko na kayang tiisin yung ugali mo. Maghiwalay na tayo. Papa Dudut, dumating ako sa punto na sobra na akong naaawa sa sarili ko. Dahil sa ginawa kong pagpapakamartir sa relasyon namin ng asawa kong si Bonnie. Madalas niya na kasi akong nasasaktan noon ng pisikal. Lalo na sa tuwing uuwi siya sa bahay namin nang nakakainom ng alak. Hindi na nga siya halos nagbibigay ng pera para sa mga panggastos namin sa bahay. Madalas pa niyang kinukuha sa akin ng perang pinaghihirapan ko sa trabaho. Ang pera na tinitipid ko para sa anak ko at iba pang gastusin sa bahay. Kaya naman hindi ko na natiis lahat ng pagpapahirap na nararanasan ko kay Bonnie. At tuluyan na akong nakipaghiwalay sa kanya, Papa Dudut. Sinuportahan naman ni Mami ang desisyon ko na yon at tinulungan niya ako sa lahat ng gastusin para sa mabilis na proseso ng annulment namin ni Bonnie. Tinulungan din ako ni Mami sa pagpapalaki at pag-aalaga at pagsuporta sa anak ko. Dahil mula nang maghiwalay kami ni Bonnie, hindi na rin siya nagbigay ng kahit na anong financial o emosyonal na suporta para sa anak ko. Ayos lang naman sa akin dahil ayaw ko na rin na magkaroon ng kahit na anong koneksyon sa kanya. Sapat nang nasa tabi ko si Mami para kayanin kong alagaan at suportahan ang anak ko. Kaya lang isang pagsubok ang muling dumating noon sa buhay ko. Dahil 1 taon pa lamang ang nakakalipas mula na maghiwalay kami ni Bonnie. Nalaman ko na may malubhang sakit si Mami na hindi niya sinasabi sa akin. Matagal na pala siyang nakikipaglaban sa sakit niya na stage 3 breast cancer. Mami, aalalayan ko po kayo ha. Oh, dahan-dahan lang po sa pag-upo. Yan. Ay, Okay lang po ba ang pwesto nyo, ha Mami? O hindi po kayo komportable? ayos na ako, Marga. Salamat. Pwede na akong matulog sa ganitong pwesto ng upo ko. Gusto nyo po ba na lumipat tayo sa kwarto nyo para makatulog kayo ng maayos? Naku, hindi na. Ayoko. Okay na ako rito. Wala na akong ibang ginawa kung hindi matulog na lang ng matulog. Kailangan nyo po kasi yon para mas makapag-ipon kayo ng lakas. Parang ang lalo ako nanghihina kapag tulog ako ng tulog eh. Ay, nasaan nga pala ang apo ko? Nasa bahay po ng katrabaho kong babae. Malapit lang po sila dito. Pero nag-text na rin po ako sa kanya na nakauwi na tayo. Baka mamaya po nandito na rin po sila. Ah, hindi mo nasusunduin ang anak mo? Yung katrabaho mo nang maghahatid sa kanya rito? Opo, Mabuti naman at napakiusapan mo siya na bantayan ang apo ko. mabait naman po yun. Tsaka magkasing edad po yung mga anak namin. Kaya sobrang close ng mga bata sa isa't isa. Nag-e-enjoy din po yung anak ko tuwing iniiwan ko siya dun sa katrabaho ko.
Mabait din naman kasi ang anak mo, kaya hindi mahirap alagaan. Mas mahirap pa nga akong alagaan kesa sa kanya. Mami, hindi po totoo yan. Hindi po kayo mahirap alagaan. Sa totoo lang, nahihiya ako sa iyo, Marga. Sobrang nagiging pabigat na ako sa buhay mo. Kahit kailan, hindi po kayo naging pabigat sa buhay ko. Mami ko kayo. Kaya para sa akin, obligasyon ko na alagaan kayo kagaya ng pag-aalaga na ginawa niyo sa akin noon. Hindi lang naman to tungkol sa pag-aalaga na ginagawa mo sa akin ngayon. Ano pong ibig niyong sabihin? Marga, napakarami kong nagawa na maling desisyon sa buhay ko. At kasama na doon yung pagsira ko sa relasyon ninyo ni Stanley noon. Tama ka, na mali ako ng pagkakakilala sa taong mahal mo. At muli akong nagkamali nang pilit kitang pinakasal kay Bonnie. Mami, I'm sorry anak ha. Sana maniwala ka na gusto ko lang talagang mapabuti ang buhay mo. Kaya ginawa ko ang mga bagay na yon. Hindi yun para sa akin. Para sa iyo sana lahat ng desisyon na ginawa ko. Para sa ikabubuti ng buhay mo. Kaya nga, naisip ko ngayon na ito na siguro ang parusa sa lahat ng mga pagkakamaling nagawa ko noon. Pinaparusahan na ako sa mga pagpapahirap na ginawa ko sa inyo ni Stanley noon. Sorry talaga anak. Sana mapatawad mo pa ako. matagal ko na po kayong napatawad, Mami. Nagkamali lang talaga kayo ng pagkakakilala kay Stanley noon. Pero kahit kailan, hindi po ako nagtanim ng galit sa inyo. Salamat anak. Salamat sa palaging pag-intindi mo sa akin. Basta ito ang tandaan mo. Ano pa man ang mangyari sa mga susunod na araw o sa mga susunod na buwan, ano pa man ang mangyari sa akin, palagi mong pipiliin ang sarili mo. Piliin mo ang dahilan para maging masaya ka. Hanapin mo ang totoong kaligayahan mo. Naniniwala ako na hindi pa huli ang lahat para sumaya ka, Marga. Hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Papa Dudut, wala akong ibang hinihiling noon kundi maging masaya ang mga taong mahal ko. Kaya ako hiniwalayan si Stanley para tigilan na siya ni Mommy at maging mas maayos na ang buhay nila ng pamilya niya. At kaya ako rin pinakasalan si Bonnie ay para mapagbigyan si Mommy sa gusto niya. At pinapaniwalaan niyang tama. Kaya ako tiniis lahat ng paghihirap ko sa pagsasama namin ni Bonnie ay para hindi magkaroon ng broken family ang anak ko. Pero hindi ko alam kung bakit parang iba ang kapalit na mga sakripisyong ginawa ko. Parang puro paghihirap lang ang sinusukli sa lahat ng sakripisyo ko. Parang wala na akong ginawang tama sa buhay. Aaminin ko na nagkaroon ako ng malaking sama ng loob kay Mommy pero normal naman siguro yon. Dahil sa mga bagay na inakala niya na makakabuti para sa akin. At lahat ng sama ng loob na yon ay naglaho na mula nang ma-realize niyang nagkamali siya. Bumawi siya ng husto sa akin at sa anak ko. Kaya nga ayos na sa akin kahit nawala na si Bonnie sa buhay ko dahil nandiyan naman si Mommy para sa akin. Pinakita at pinaramdam niya lahat ng pagmamahal niya para sa amin ng anak ko. Pero naging napakabilis ng oras para sa kanya dahil hindi nagtagal. Iniwanan na rin kami ni Mommy at tuluyan ng sumuko ang katawan niya nang dahil sa cancer. Papadudot nangako ako kay Mommy na hindi ko ikukulong ang sarili ko sa kalungkutan sa oras na mawala siya. Nahanapin ko ang tunay na kaligayahan para sa buhay ko. Na palagi ko nang pipiliin ang sariling kaligayahan. Ngayon na ilang taon na rin mula nang mawala si Mommy ay pinilit ko nang maging maayos ang buhay at sarili ko dahil hindi madaling mawala ng isang mommy na kakampi at nasasandalan ko sa lahat ng oras. Hanggang sa kahit paano ay muling maging magaan sa akin ang lahat. Bukod sa may natatanggap na akong maayos na financial support mula kay Bonnie na para sa anak namin.
Maayos din ang takbo ng mga negosyo na naiwan sa akin ni Mami. Kabilang ang ilang stall ng roasted chicken at donut na marami na ring branches sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Nag-focus na ako sa pagnenegosyo para mas hawak ko ng oras ko at may panahon ako para sa anak ko. Maayos na ang buhay ko pero nangungulila pa rin ako sa pagmamahal ng taong sobra kong minahal noon. Sa kabila ng ilang beses na pagtataboy ko sa kanya paalis sa buhay ko. Hanggang ngayon ay umaasa pa rin ako na sana isang araw ay magtagpong muli ang landas namin ni Stanley. At kung dumating man ang panahon na yon, sana ay pwede pa naming ituloy ang aming nasirang relasyon at naudlot na pagmamahalan. Maraming salamat po sa pagbabasa nitong sulat ko at sana ay nakapag-iwan ito ng aral sa buhay ng mga nakikinig ngayong araw. Aral na huwag nating bitawan at sukuan ang taong mahal mo, lalo na kung wala namang problema sa kanila. Yung tipong gusto lang kayong paghiwalayin ng mga tao sa paligid ninyo dahil hindi nila lubos na kilala yung taong karelasyon mo. Ang mga pagsubok sa pagsasama, lagi mong mahahanapan ng paraan yan. Huwag mo agad susukuan. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Marga. Maraming salamat kay Marga sa pagbibigay ng oras na makapagbahagi ng iyong kwento ng buhay dito sa aming programang Barangay Love Stories. Tunay na hindi madali ang mga pagsubok na pinagdaanan mo sa buhay at kahanga-hanga ang iyong naging katatagan, lalo na nang mawala ang isa sa mga taong kinakapitan mo at nagbibigay sa iyo ng pag-asa sa buhay. Ang mami mo. Pero sa kabila ng mga hirap at pagsubok na pinagdaanan mo, naniniwala ako na darating ang araw na mahahanap mo ang kulang na nararamdaman mo sa buhay mo. Pwedeng bumalik si Stanley at muling matuloy ang naudlot ninyong kwento. O pwede ring mahanap mo ang kasiyahan na yon sa ibang tao. Sadyang mapaglaro ang mundong ito. Matuto ka lang na maghintay at manalig para sa tamang panahon na ibibigay ng poong may kapal. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Love at career. Matagal nang pinagsasabong ang dalawang bagay na ito. Sa panahon kasi ngayon ay mahirap ang ma-in love kung wala ka namang pera para alalayan ang relasyon ninyo. Pero pagdating naman sa career, hindi ka rin tuluyang sasaya kung walang taong nagmamahal sa'yo. Ito ang naging dilema ng letter sender natin ngayong araw na si May. Matagal na niyang hinahangad na magkaroon ng matinong love life. Pero kung kailan ito dumating ay saka naman nagbukas ang isang oportunidad para sa isang trabahong mahirap tanggihan. Alin sa dalawa kaya ang pipiliin ni May? Yan ang ating pagkakaabangan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga listeners ng Barangay Love Stories. May nalamang po ang itawag ninyo sa akin, 35 years old. Laking lolo at lola po ako dahil bata pa lamang ay hiwalay na ang mga magulang ko. Ayaw po kasi nila lolo at lola sa papa ko dahil galit sila sa kanya matapos nitong itanan si mama kung kailan ay patapos na sana siya sa pag-aaral. Dahil sa nangyari
ay hindi na nakapagtapos sa college si mama. Ako po ang naging bunga ng pagtatanan na yon ng magulang ko, Papa Dudut. Dahil walang ama, kinailangan mag-abroad ni mama para masuportahan ang pangangailangan ko. Iniwan niya ako sa pangangalaga nila lolo at lola dahilan para lumaki akong salad sa pagmamahal ng ama't ina. Okay naman po ang naging pagpapalaki sa akin ng lolo at lola ko. Sila ang gumagabay sa akin, nag-alaga at nagmahal. Mga bagay na ang mga magulang ko sana ang nagbibigay. Pero kahit na ganoon, Papa Dudut, ay hindi ko pa rin maitatanggi na umaasa pa rin akong mabubuo ang pamilya namin balang araw. Pagtanda ko ay sinubukan ko pong hanapin si Papa. Kahit na parang imposible na noong mabuo pa ang pamilya namin, ay hindi pa rin nawala sa akin ang pag-asa na baka maibalik pa namin ang dati. Matagal bago ko nahanap si Papa. Sa pagtatanong-tanong ko ay natuntun ko kung saan siya nakatira. At agad po akong nagpakilala sa kanya bilang anak niya. Danny? Ikaw po ba si Danny? Oo, ako nga Iha. Anong maitutulong ko sa'yo? May itatanong po sana ako sa inyo. Ngayon lang, wala po ba kayong ibang naramdaman nung nakita niyo ako? Ha? Anong ibig mong sabihin? Kung may naramdaman po kayong lukso ng dugo nung nakita niyo ako? Wala naman. Bakit? Magkadugo ba tayo? Ako po si May. Sinong May? Kilala ba kita? Anak po ako ni Leonor kung naaalala niyo pa po siya. Ikaw yung… Ako nga po. Ako po yung anak niyo kay Leonor. Ikaw yung anak ko? Ako nga po. Ako yung batang iniwan na tinalikuran niyo. Nako, kung ikaw man yung anak ko kay Leonor, hindi kita tinalikuran, Iha. Pinaalis ako ng nanay at tatay ni Leonor. Hindi nila ako tinanggap kahit na nagmamahalan kaming dalawa. Hindi kita gustong iwan pero wala kaming laban sa lolo at lola mo. Kaya po umalis kayo. Bata pa ako noon. Hindi pa ako marunong lumaban sa mga karapatan ko noon. Wala naman ako magagawa kahit gustuhin ko mang manatili. Pero ngayon po ba, kaya niyo na po ba akong ipaglaban? Hindi ko masasagot yan sa ngayon. Kumusta ka? Ang nanay mo, kumusta na siya? Matagal na po kaming hindi nagkikita ni Mama. Nasa ibang bansa siya ngayon nagtatrabaho para sa akin. Ako kung tatanungin niyo kung kumusta ako, lumaki po akong walang magulang. Sorry. Hindi ko po kailangan ng sorry niyo. Kayo po ang kailangan ko pa. Pero hindi yun ganun kadali, anak. Bumalik na po kayo sa amin. Ako makikipag-usap kina lolo't lola. Please iparamdam niyo naman po sa akin kung paano magkaroon ng isang ama. Pasensya na. Gusto ko man pero hindi ko magagawa yung gusto mong mangyari. Bakit po? Wala po ba kayong nararamdaman ni katiting lang na pagmamahal sa akin? Sa akin na sariling dugot laman nyo? May pamilya na ako, May. May asawa na ako. May mga anak na ako. Ano ngayon? Anak nyo rin naman po ako Ayokong masira ang pamilya ko kapag nalaman nilang may anak ako sa labas. Ako? Ako pa yung anak sa labas ngayon? Ako ang panganay nyo pa. Simula nung tinanggalan nila ako ng karapatan sa'yo, kinalimutan ko na rin na may anak ako. Grabe. Ano pong akala nyo sa akin? Tuta na basta-basta nyo na lang iiwan sa kung saan? Hindi ko kasalanan na ganitong kinalabasan nating dalawa. Huwag akong sisihin mo. Sisihin mo ang lolo at lola mo. Dahil silang dahilan kung bakit ka napagkaitan ng ama. Binibigyan ko na po kayo ng chance para magpakaama sa akin. Marami pa po tayong oras. Pwede naman po kayong bumawi Pasensya ka na talaga. Pero mas pipiliin kong pamilya ko kesa sa'yo. Pa! Sana maintindihan mo ko. Tahimik na ang buhay ko. Huwag ka namang gulo. Kung wala ka ng kailangan, aalis na ako.
Sandali! Papadudot, simula ng araw na yon ay hindi na ako muling hinarap ni Papa. Hindi ko alam kung dahil ba walang magulang na gumagabay sa akin, kung kaya katulad nila ay maaga rin akong nagkaroon ng pamilya. Ang boyfriend kong si Ken ang naging kagapay ko sa mga problemang dumarating sa buhay ko. Tuwing malungkot ako ay siya ang nagpapasaya sa akin. Dahil sa pagmamahalan naming dalawa, nakabuo kami ng bata. Pinanindigan naman po niya ako, Papa Dudut. Nung magkaanak ako ay tumira ako sa kanila, kaso sa pagtira ko sa kanilang pamamahay ay doon na nagbago ang ugali ni Ken. Nahilig siya sa pag-inom ng alak kasama ang barkada niya. Nalulong din siya sa sugal. Tuwing pinapagalitan ko si Ken dahil sa kanyang bisyo ay umeeksena kaagad ang biyanang ko para kampihan siya. May tuturing ko pong impyerno ang naging buhay ko sa bahay nila Ken. Pero dahil mahal ko siya ay tiniis ko ang lahat, Papa Dudut. Kahit araw-araw akong binubungangaan ng nanay ni Ken, ay kinikimkim ko lamang ang lahat ng sama ng loob ko. Ipinamukha sa akin ng biyanang ko na kahit may anak na kami ni Ken ay wala pa rin akong karapatan sa kanya dahil hindi naman kami kasal. Ang malala pa ay kinukonsinti pa ng biyanang ko ang mga maling ginagawa ng anak niya. Imbes na tulungan ako sa pag-aalaga ng anak, ay puro barkada lang ang inatupag ni Ken. Nagbubuhay binata pa rin siya kahit na kung tutuusin ay isa na siyang ama. Matapos ang ilang taon ay nagkaroon ulit kami ng anak ni Ken, Papa Dudut. Sa pagkakataong yon ay akala ko ay magbabago na siya. Pero mas lumala pa ang ugali nito. Kahit nasasaktan na ako noon ng nanay niya, ay wala man lang pakialam si Ken. Deserve ko raw lahat ng yon dahil masyado raw akong pakialamera. Papa Dudut, dumating yung araw na hindi ko na kinaya ang lahat. Dala ang dalawa kong anak ay nag-alsabalutang kami sa pamamahay nila Ken matapos malagay sa panganib ang buhay ko sa loob ng kanilang pamamahay. Hay, May! Ang sarap ng buhay ah! Yung mga anak mo wala pang pananghalian tapos ikaw nakasiting pretty ka lang dyan? Ano, buhay prinsesa? Nagpahinga lang po ako saglit. Katatapos ko lang kasing labhan yung mga bedsheet tsaka yung mga damit niya po. Kanina ka pang 6:00 naglalaba. Ngayon ka lang natapos? O baka naman binabagalan mo lang talaga mga galaw mo para makaiwas ka sa mga gawaing bahay dito? Hindi naman po. Madami lang po kong nilabhan. Masyado po kasing malalaki yung mga damit niyo na pinalaban niyo eh. Anong gusto mong sabihin? Pinapalabas mo bang mataba ako? Ganon? Hindi po. Kung ayaw mo maglaba, sabihin mo lang. Hindi yung nang-iinsulto ka pa dyan. Kaya kong laban mga damit ko. Opo. Oh, ano pang inuupo-upo mo dyan? Maghanda ka na ng pananghalian? Anong hinihintay mo? Pasko? Eto na po, magluluto na. Ay, wala pa po pala tayong bigas. Naisain ko na yung huli kaninang umaga. Ano ka ba naman, May? Bakit ngayon mo lang sinabi? Ngayon ko lang po naalala eh. O anong gagawin mo ngayon? Di bumili ka ng bigas? Lahat na lang ba sasabihin ko kung anong gagawin? Daig mo pa bata eh. Gamitin mo naman kukote mo, May! Asan po yung pambili? Wala po akong pambili. Ayan, dyan kayo magaling. Ang iasa sa amin lahat ng pangangailangan nyo. Mag-aanak-anak kayo tapos bigas lang, wala man lang kayong pambili. Nag-resign na po kasi si Ken sa trabaho niya. Wala na po siyang naiaabot na pera sa akin. Sisisihin mo pa anak ko? Ang kapal naman ng mukha mo? Siya na nga to nagtatrabaho para sa inyo mag-iina? Siya pa nagkasala kasi nag-resign siya sa trabaho? Siya naman po talaga kasi dapat… Sasagot pa eh! Palamunin ka na nga lang dito. Huwag ka nang sumagot! Nag-e-explain lang naman po ako. Hindi ko kailangan ng explanation mo. Ang kailangan ko, ayusin mo trabaho mo sa pamamahay na to kasi nakikitira ka lang dito. Hindi naman po ako katulong niyo eh. Anong sabi mo? Wala po. Narinig ko yon. Hindi ka katulong? So sino nga asahan mong gagawa ng mga trabaho mo? Ako? Saan mo ba napupulot yung kakapalan ng mukha mo? Ginagawa ko naman po lahat ng gusto niyo eh.
Sumasagot ka pa talaga? Anong ginagawa? Kung hindi nga kita uutusan, hindi ka gagalaw eh. Ilugar mo yung sarili mo rito. Amin na nga lang po yung pera. Bibili na po ako ng bigas para makapagluto na po ako. Ano, galit ka? Dinadabugan mo ko? Ha? Huwag mo akong tinatarayan. Wala kang modo. Aray ko po! Kulang pa yan sa pagiging bastos ng bunganga mo. Patayin niyo na lang po ako kung yan ang gusto niyo. Total, galit na galit naman kayo sa akin eh. Patayin niyo na ako. Gusto mong totohanin ko yung hamon mo? Ha? Hindi kita uurungan. Antayin mo ako rito. Asar ba? Asar ba, Itak? Gusto mong mamatay? Ha? Halika rito. Tatagain ko yung bunganga mo para matigil ka na. Sandali po. Aling Imelda! Bumalik ka rito, buisit ka! Ako ba talaga, ha? Lakas-lakas ang loob mong babae ka? Bumalik ka rito! Hindi ko inakalang kayang gawin ng biyanang ko sa akin ang bagay na yon, Papa Dudut. Natakot ako para sa sarili ko. Natakot din ako para sa kapakanan ng mga anak ko, kaya kahit walang paapaalam ay umalis kagad ako sa kanilang pamamahay. Pinagkakaisahan na kasi nila ako lahat noon na para bang sobra-sobra ang kasalanang nagawa ko sa kanila. Pati si Ken ay isa rin sa mga nagpahirap ng buhay ko. Para makaiwas sa gulo ay bumalik na lamang ako kina lolo at lola. Sobrang lungkot na naging buhay ko noon, Papa Dudut. Minahal ko si Ken, kaya masakit para sa akin na hindi man lang niya kami hinabol ng mga anak niya. Parang mas masaya pa nga siya na wala na kami ngayon sa buhay niya. Papa Dudut, pinangako ko noon sa sarili ko na hindi ko ipaparanas sa mga anak ko ang pagkakaroon ng broken family. Pero hindi ko ito natupad. Bukod sa nawalan ng ama ang mga anak ko, ay wala rin akong trabaho noon, kaya hindi ko alam kung papaano ko bubuhayin ang mga bata. Mabuti na lamang at naawa sa amin ang tita ko na siyang nagbolontaryo para alagaan ang pangalawa kong anak. Nang mga panahong yun ay naisip kong lumuwas para maghanap ng trabaho. Iniwan ko ang panganay ko kina lolo at lola at sinubo ko ang swerte ko sa Maynila. Doon po ay nakakilala po ako ng bagong lalaki sa buhay ko, si Warren. Sa Maynila ay nakahanap ako ng trabaho sa shop ng isang kamag-anak, Papa Dudut. Habang nasa malayo ay narealize ko na napakahirap palang malayo sa mga anak. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit ito nakayana ng mga magulang ko. Pati na rin ang ama ng mga anak ko. Naisip ko noon na parang sobrang malas ng buhay ko. Dinanas ko rin ang mga pinagdadaanan ng magulang ko. Maagang nagkapamilya, broken family at ngayon ay nalayo rin ako sa mga anak ko. Para bang kung ano ang nilakaran nila noon ay doon din ako patungo. Papa Dudut, ang mga sinasahod ko sa shop na pinagtatrabahuhan ko ay agad kong ipinapadala sa probinsya para may panggastos ang mga anak ko. Hindi rin naman kasi nagbibigay ng sustento si Ken, kaya kailangan kong kumayod ng doble para sa akin at para sa mga bata. Dahil sa hirap ng buhay at sobrang mahal na mga gastusin ay matagal bago ako nakabalik sa amin. Sa katunayan, hindi nga ako nakauwi sa amin noong magkasakit ang lola ko. Nagpapadala ako noon ng pera para sa gamot niya. Pero hindi ito sapat dahil hindi ito kasya para sa mga pang-araw-araw nilang gastusin. Sa huli ay sa ospital na po namatay ang lola ko. Sobrang sakit para sa akin na hindi ko man lang nakita at nadalaw sa huling pagkakataon ang taong nagpalaki at nag-alaga sa akin, Papa Dudut. Sa kalagitnaan ng pagluluksa ko ay isang tao po ang dumating sa buhay ko. Si Warren na nakilala ko lang online. Sa kanya po ako humugot ng lakas at inspirasyon para lumaban sa araw-araw na problema. Hello, Warren? Hello? Naririnig mo ba ako? Oo, naririnig na kita. Good. Pero ikaw naman ang hindi ko makita. Ayusin mo yung webcam mo. Sandali lang.
Luma na kasi tong webcam na binigay sa akin eh. Baka hindi malinaw yung video ko. Okay na, kita na kita. Ayos na ba? Oo, maayos na. Ayan, at least napatunayan ko na hindi ka scam. Nakikita na kitang gumagalaw. Bakit? Akala mo ba peke yung mga pictures ko? Nung una, oo. Ayaw mo kasi makapag-video call eh. 1 buwan na tayo magka-chat, hindi ka pa rin nagpapakita sa video. Siyempre, mag-iinala ako. Pero ngayon, wala na yung mga hinalang yun. Eh kasi naman, hirap ako makahanap ng computer shop na may webcam. Yung iba naman walang headset. So ano, approve ba sa'yo? Oo naman. Matagal ka na kayong approve sa akin. Ay sus! Eh ako, approve ba sa'yo? Oo naman. Pero alam mo, mas pogi ka pala kaysa sa mga pictures mo. Insulto ba yun o papuri? Papuri yun, uy. Tingin ko mas pogi ako sa personal. Mukha nga. Kumusta naman dyan sa Middle East? Dito? Mainit pero okay naman. Mas masarap ang buhay dito kumpara dyan sa Pinas. Hindi nga. Ibig bang sabihin yan wala ka ng planong bumalik dito sa Pinas kasi maganda na buhay mo dyan? Sa tingin ko, hindi na ako babalik dyan. Maganda na ang buhay ko rito eh. Talaga? For good ka na? Wala na talagang balikan? Basta ayoko dyan. Mas chill ako rito kumpara sa buhay ko noon dyan sa Pilipinas. Eh paano tayo magkikita niyan kung ayaw mo nang bumalik dito? Ikaw na lang kaya magpunta rito sa Middle East. Ano namang gagawin ko dyan? Dito ka magtrabaho. Ay, ayoko. Masyado yung malayo. Tsaka hindi ba nakakatakot dyan? Hindi naman. Basta nasa tamang mga tao ka lang, magiging safe ka rito. Nakakatakot kasing mangibang bansa eh. Nandito naman ako. Ano kinatatakot mo? Basta hindi ko masabi. Pero kung may pagkakataon, papayag ka ba magtrabaho dito? Siguro. Ewan ko, pag-iisipan ko muna. Pag-isipan mo. Nandito lang ako maghihintay sa'yo. Sige, pag-iisipan ko. "57 years old na po si Warren noong nagkakilala kami samantalang ako ay 25 years old lang. Sa kabila ng agwat namin sa edad, Papa Dudut, ay mabilis kaming nakabuo ng pagkakaibigan. Isa si Warren sa mga nagbigay ng saya sa buhay ko habang mag-isa lamang ako nakatira sa Maynila at malayo sa pamilya. Magastos man ay sinisikap kong mag-online noon sa mga internet shop para lamang makausap siya dahil nasa malayo siyang lugar. Mabait si Warren, Papa Dudut. Maalalahanin siya at magalang. Makulit din at romantiko kaya mabilis ding nahulog ang loob ko sa kanya. Hindi naglaon ay sinimulan niya akong ligawan. Dahil nasa panahon ako noon kung saan ay kailangan ko ng kalinga ay sinagot ko po si Warren. Nagkaroon kami ng long distance relationship at kahit mahirap man noong una ay nalampasan pa rin naman namin ang pagiging malayo namin sa isa't isa. Kalaunan ay niyaya ko ni Warren na doon lang sa kanila magtrabaho. Nung una ay nag-aalangan ako dahil parang hindi ko kayang iwan ang mga anak ko ng tulad ng ginawa ni Mama sa akin. Hindi kasi katulad ng Maynila ay malayo ang Middle East at mas mahihirapan akong umuwi kung sakali. Pero dahil kailangan ko ng pera ay mas pinili ko na lamang ang mag-abroad. Papa Dudut, akala ko noon ay maayos na ang buhay ko once na naging OFW na ako. Yun pala ay doon na po magsisimula ang kalbaryo ko. Pagkarating ko kasi sa Middle East ay nalaman ko ang totoong pagkatao ni Warren. Halika, pasok ka. Ang laki pala ng bahay niyo. Kaya pala mas gusto mo rito eh. Di ba? Ayaw mo maniwala eh. Mas maayos kasi ang buhay ko rito. Mabuti pa ikaw maganda na ang buhay. Ako kaya, kailan din giginhawa? Magsumikap ka lang. Makukuha mo rin ang mga bagay na gusto mo balang araw. Teka, O bakit? itong picture sa dingding niyo, may anak ka na ba? Hindi ko ba nasabi sa'yo? Oo, meron na akong anak. Single dad ka? Hindi rin. May asawa na ako, May. Ha? May pamilya ka na? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Kailangan bang sabihin? Natural! Warren, ano ka ba?
Yan ang unang bagay na kailangan mong banggitin kapag pumapasok ka sa isang relasyon. Grabe ka! Hindi ko na sinabi sa'yo kasi para sa akin hindi naman importante yun. Para sa akin importante yun. Ayoko maging kabit, Warren, at kailanman hindi ko pinangarap na manira ng isang pamilya. Tapos ano to? Papupuntahin mo ako rito sa bahay niyo na parang wala lang? Anong ipapakilala mo sa akin sa pamilya mo? Pinsan? Kaibigan? Kakilala lang? Sandali lang. Hayaan mo muna ako magpaliwanag. Aalis na ako. May, teka lang. Magpapaliwanag ako. Makinig ka muna. Ano? Ano bang kailangan mo ipaliwanag? Huminahon ka muna. Pwede ba? Paano ako hihinahon? Yung boyfriend ko na inakala kong single at dinala-dala pa ako rito sa Middle East, may pamilya na pala. Sino ang hihinahon sa ganong klaseng balita? Okay lang sana kung nasa Pilipinas tayo, madali lang umalis. Pero nandito ako sa ibang bansa, Warren. Naisip mo ba yun? Wala na kami ng asawa ko, okay? Matagal na kaming hiwalay, kaya huwag kang mag-alala. Hiwalay na kayo? Oo, kaya pwede kong gawin ang anumang gusto kong gawin. Kasi totoo naman, single ako ngayon. Bakit? Ba't kayo naghiwalay? Komplikado eh. Sabihin na lang natin na marami kaming hindi pagkakaintindihang dalawa. Umalis siya, pinalaya ko siya. Ganun lang kasimple. Pambihira ka naman, Warren. Yung mga ganyang bagay dapat pinapaalam mo sa akin bago ko gumawa ng ganito kalaking desisyon. Hindi yun tsaka mo lang sasabihin lahat kapag nandito na ako. Sana man lang nakapaghanda ako, hindi yung bigla mo na lang akong gugulatin sa katotohanan. Sorry. Hindi ko naman sinasadya eh. Akala ko hindi na yun big deal. Big deal yun para sa akin. Pasensya ka na. Patawarin mo na ako. Ano pa yung mga hindi mo nasasabi sa akin? Sabihin mo na ngayon. Wala na. Kaya kita pinapunta rito para opisyal kita ipakilala sa mga anak ko. As in ngayon na? Tingin mo, matatanggap nila ako bilang second mom nila? Oo naman. Mababait ang mga batang yun. Halika, ipapakilala kita sa kanila. Hindi ko inaasahan, Papa Dudut, na may sarili na palang pamilya si Warren, pero matapos niyang i-explain ang lahat, ay tinanggap ko na lamang ang katotohanan yon. Pero kahit tanggap ko na may anak na si Warren, ako naman ang hindi tanggap ng mga anak niya. Naramdaman ko ito noong ibinahay ako ni Warren para akong katulong kong ituring noon ng mga anak niya. Ayaw nila sa akin dahil pakiramdam nila ay ako ang dahilan kung bakit naghiwalay ang mga magulang nila, kahit na ang totoo ay matagal na silang wala noong nagkakilala kami. Papa Dudut, inalipusta ako ng mga bata, pero lahat ng yon ay tiniis ko dahil anak sila ni Warren. Wala akong choice kundi pakisamahan sila at tanggapin na lamang ang pagmamaldita nila. Kung ayaw nila akong tanggapin bilang pangalawang magulang, hindi ko sila pipilitin. Ang gusto ko lang namang makamit noon ay ang respeto at paggalang kahit bilang isang tao na lamang. Ang ipinangakong trabaho ni Warren sa akin ay hindi natuloy, Papa Dudut. Kaya tuloy ay kinailangan kong dumiskarte at maghanap ng hanap buhay. Ayoko rin naman kasing umasa kay Warren dahil may pamilya akong inaalagaan sa Pilipinas. Pero sa halip na tulungan ako ni Warren ay parang mas gusto pa niya na wala akong trabaho. Gusto lamang niya na nakapirmi ako sa bahay nila. Ayaw niyang maging independent ako. Sa pagtagal ng pagsasama namin ay unti-unti ay lumabas din ang totoong kulay ni Warren. At doon ay nalaman ko ang mga rason kung bakit siya hiniwalayan ng dati niyang asawa. Papa Dudut, nagsimula akong pagbuhatan ng kamay ni Warren. Aaminin ko naman na minsan ay may pagkaselosa ako. Hindi ko na naiwasang magkaroon ng trust issues, lalo na noong itinago niyang may asawa na pala siya noon. Dahil sa mga paghihinala ko ay nauuwi ang mga araw namin sa awayan na nagiging pisikalan. Sa huli ay napatunayan ko na totoo ang mga hinala ko. Kahit ako na ang babae sa buhay niya ay nahuli ko si Warren na nakikipag-usap pa rin sa mga ex niya. Hindi lang sa isa kundi sa iba't ibang babae na nakarelasyon na niya. Papa Dudut, naging battered girlfriend ako,
Pero sa kabila ng lahat ng ito ay nagpabulag pa rin ako dahil sa pag-ibig. Kahit na nasasaktan ay nanatili pa rin ako sa poder niya dahil wala naman po akong choice. Sinubukan kong maglayas noon pero wala din naman itong pinatunguhan dahil wala akong trabaho at wala akong lugar na masisilungan. May mga kapwa Pilipino namang tumulong sa akin. Pero limitado lang din naman ang mga tulong na naibibigay nila. Isa pa ay nalaman ko nagdadalang tawa ko noon kaya napilitan akong bumalik kay Warren. Akala ko noon ay susubukan ng baguhin ni Warren ang ugali niya kapag nagkaroon na kami ng anak pero wala pa rin nagbago, Papa Dudut. Kahit buntis ay nasasaktan pa rin niya ako. Tinis ko ang lahat alang-alang sa magiging anak namin. Sinikap kong alagaan ang ipinagbubuntis ko nang mag-isa hanggang sa ipanganak ko ito. Sa pagdating ng bata ay doon ko lamang kinausap si Warren sa mga bagay na gusto kong mangyari, Papa Dudut. May, mabuti naman gising ka na. Kamusta ka na? Wala ka bang masamang nararamdaman? Wala naman. Hindi ba masakit manganak? Ang tagal niyo sa operating room kanina eh. Mas masakit pa yung labor kesa sa panganganak mismo. Lalo na nung pinainom na ako ng pampahilab. Ganun ba? Mukhang madali lang pala sa'yo manganak eh. Nasaan pala si baby? Si Carlos? Kinuha ulit ang mga nurse. May gagawin pa daw sa kanyang examination. Carlos? Oo, Carlos. Yun ay pinangalan ko sa kanya kanina. Tulog ka pa kasi nung ibinigay yung papel na kailangan i-fill out eh. Kaya ako na lang naglagay ng mga detalye. Bakit? Ayaw mo ba sa pangalang Carlos? Hindi. Maganda naman. Pero plano ko sana siyang pangalan ng James eh. Okay na yun. Carlos, James, kahit anong pangalan pa yan. Ang mahalaga safe si baby. At syempre pati ikaw. Eh tayo naman. Ha? Tayong dalawa, paano tayo? Anong meron sa atin? Bakit yan ang tinatanong mo? Bago ko itinakbo rito sa ospital nag-aaway tayo. Nakalimutan mo na ba? Ah, yun ba? Hayaan mo na yun. Nanganak at lahat, yan pa rin nasa isip mo. Hindi pwedeng hayaan na lang yun. Kaya lumalakas ang loob mong mambabae dahil lagi na lang ganyan. Lagi na lang kitang hinahayaan. May anak na tayo, Warren. Hindi na ako makapapayag na patuloy ka pa rin dyan sa pambababae mo. Hindi naman ako ng bababae ah. Anong hindi? Harap-harapan mo ako niloloko. Nagbubulag-bulagan lang ako dahil mahal kita. Hindi lang ako kumikibo pero deep inside nasasaktan ako sa mga ginagawa mo. Praning ka lang. Ikaw lang ang babaeng mahal ko. Maniwala ka sa akin. Huwag na tayo maglukuhan. Ginagawa mo akong tanga eh. Alam ko kung anong ginagawa mo at kahit ano pang sabihin mo, hindi na ako mauuto. Kaya ngayon tatanungin kita. Saan ba papunta tong relasyon natin? Kasi sabihin mo lang kung ayaw mo na sa akin para matapos na tayo. Hindi yung ginagawa mo kung option na itinatabi na lang kapag may nahanap kang bagong babae sa buhay mo. Hindi naman option ang turing ko sa'yo ah. Ganyan ang nararamdaman mo kasi ganyan ang iniisip mo sa sarili mo. Huwag mo na akong paikutin, Warren. Tama na, hindi na ako papayag sa mga ginagawa mo. Kailangan ko rin bigyan ng halaga tong sarili ko. Mamili ka. Mga babae mo o kami ng anak mo? Siyempre kayo. Ano ba namang klaseng tanong yan? Sincere ba yan? O sinasabi mo lang para hindi kami mawala sa buhay mo ng anak mo? Totoo itong mga sinasabi ko. Sige, pangako. Hindi na ako makikipag-usap sa ibang babae. Simula ngayon, ikaw na lang talaga. Pangako yan sa ngalan ng anak natin. Sa ngalan ni Carlos. Sana nga, mapanindigan mo yung mga sinasabi mo. Oo naman. Mahal kita eh. Mahal ko kayong dalawa ng anak ko. Maraming salamat at kami ang pinili mo. Hiling ko na sana nagbago ka na talaga. Huwag ka mag-alala, May. May isang salita naman ako eh. Mabuti kung ganun. Nasaan na pala si Baby Carlos? Pwede ko na ba siyang makita? Oo naman. Pero sandali lang. I-check ko lang muna kung nakabalik na siya sa nursery. Lahat ng ipinangako sa akin ni Warren noong araw na yon ay hindi rin natupad, Papa Dudut. Hindi ko alam kung bakit umasa pa akong magbabago siya.
Masyado rin kasing mabulaklak ang bunganga ni Warren kaya madali lamang niya akong napaniwala sa mga bagay na ipinangako niya. Nagpatuloy ang pananakit niya sa akin, Papa Dudut. Sinasaktan niya ako ng pisikal at sa parehong pagkakataon ay sinasaktan din niya ako emotionally sa pamamagitan ng pambababae niya. Dumating nga noon sa puntong nag-uuwi na siya ng babae sa bahay kahit na nandoon ako mismo. Sobrang lakas ng loob nitong gumawa ng masama dahil alam niyang wala akong laban at wala akong ibang mapupuntahan. Napuno na lamang din ako kaya patago akong naghanap ng trabaho. Mabuti na lamang, Papa Dudut, at nakahanap ako ng trabaho sa tulong ng mga kababayan natin sa Middle East na handang tumulong sa mga katulad kong wala ng ibang makakapitan pa. Nag-ipon po ako at nang magkaroon ng sariling pera ay nilayasan ko si Warren. Tanggap ko na noon na hindi talaga niya ako mahal kahit na may anak kami, kaya hiniwalayan ko na lamang siya. Dahil mahirap ang buhay sa ibang bansa ay dinala ko sa Pilipinas ang anak ko noong magkaroon ako ng chance na magbakasyon. Iniwan ko ang bata kay mama na noon ay nakabalik na mula sa pagtatrabaho niya sa abroad. Saka ako bumalik ng Middle East para magpatuloy sa pag-iipon ng pera. Papadudod sa mga sumunod na buwan ay naging payapa rin sa wakas ang buhay ko. Mas lalo pa itong gumaan noong nakilala ko ang isa na namang lalaki sa buhay ko. Walang iba kung hindi si Sam. Makikiupo po. Sige lang po, upo kayo. Masarap tong luto nila, no? Oo nga po mga lutong bahay talaga. Nakakamiss kumain ng lutong Pinoy. Mabuti nga may mga ganitong klaseng salo-salo ng mga Pinoy rito. Kahit papano, parang nasa Pinas na rin tayo. Kanya-kanyang luto, tapos share-share. Lahat masaya. Lahat magkakasama. Parang fiesta na rin. Oo nga po Matagal ka na ba rito sa Middle East? Opo, mga ilang taon na rin po ako rito. Kayo po? Matagal na. Mga dekada na. Ah, matagal na nga talaga. Ano pong trabaho nyo kung hindi nyo mamasamain? May sarili akong business dito. Ikaw? DH po ako. Ganon ba? Opo, mabuti na nga lang may mga nakilala akong kababayan natin dito. Sila yung tumulong sa akin para makahanap ng trabaho. Bakit? Nagpunta ka ba rito nang walang kasiguraduhan kung may makukuha kang trabaho o wala? Hindi naman po. Sure naman ako nung una Sabihin na lang natin na may nagdala sa akin dito na isang tao. Pinagkatiwalaan ko ng buo pero pinabayaan lang din ako. No choice ako kundi dumiskarte para sa sarili ko. Yung mga pinangako niya sa akin napako lang Nako, mahirap nga yan. Iniwan ka ng employer mo. Ay, hindi po employer. May nakilala kasi akong taga rito. Pinoy din. Hindi nag-workout yung relasyon namin kaya iniwan ko na lang siya. Ah, okay. Nakuha ko na. Mali lang yung pagkakaintindi ko sa sinabi mo kanina. Akala ko tinalikuran ka nung employer mo. Hindi naman po. Ano palang pangalan mo? May. Ako po si May. Kayo po anong pangalan nyo? Tawagin mo na lang akong Sam. Kumusta naman po ang buhay nyo rito, Sir Sam? Sam na lang, wag nang sir. Maayos naman ang buhay ko rito. Medyo malungkot nga lang. Talaga po? Bakit naman malungkot? May pamilya na ba kayo rito? Wala pa akong pamilya. Single pa ako hanggang ngayon. Totoo nga. Hanggang ngayon wala pa kayong asawa? Wala pa nga 65 na ako pero hanggang ngayon wala pa akong asawa. Baka naman po hindi pa nyo talaga nahahanap yung the one para sa inyo. Parang wala naman nang darating Naku sir! Ay, Sam pala. Huwag kayong panghinaan ng loob. Yung iba nga dyan ikinakasal pa kahit matanda na Baka naman na traffic lang yung nakalaan para sa inyo. Hindi na ako umaasa dyan. Pero kung may darating man, salamat. Kung mabait naman kayong tao at wala kayong inapakan o sinirang buhay, sigurado kung may ilala ang tao para sa inyo ang Diyos. Tama ka naman dyan.
Hindi naman ako umaasa o naghihintay pa, pero kung darating, darating. Sabi nga sa kanta, que sera. Que sera-sera? Oo, hindi ko alam kung Spanish ba o Italian yan, pero ang ibig sabihin sa Ingles whatever will be, will be. Sa madaling sabi, mangyayari ang mangyayari. Ah, yun pala ibig sabihin nun. Tama naman po. Kung ano ang nakatakdang mangyari, yun talaga ang mangyayari. Kaya hintay lang kayo sa true love nyo. Nakakatuwa talaga kayo mga kabataan. Punong-puno ng pag-asa. 65 years old na si Sam Papadudut. Matangkad siya at sa likod ng gabalbas sarado nitong mukha ay may itinatago naman siyang itsura. Sa unang tingin akalain mong homeless lamang siya. Hindi kasi siya marunong magayos, napakasimple lamang ng suot nitong damit nung una kaming nagkita. Subalit sa kabila ng kanyang itsura ay maganda naman ang personality ni Sam. Matalino siyang tao at halata ito sa pananalita niya. Halos lahat ng lumalabas sa bibig niya ay may ibig sabihin. May itinatago din naman siyang kulit pero ang pinaka nagustuhan ko sa kanya ay ang pagiging maalaga niya. Naging magkaibigan po kaming dalawa, si Sam na po ang naging takbuhan ko tuwing may problema ako sa Middle East. Nung down na down ako ay siya ang umalalay sa akin. Nilagaan niya ako Papadudut na first time ko lang maranasan mula sa mga lalaking nakakasama ko. Kalaunan ay nilagawan po niya ako at hindi nagtagal ay napasagot din niya ako. Alam ko po na pagdating sa pag-ibig ay palagi akong padalos-dalos. Pero sa pagkakataong yon, alam ko sa sarili ko na totoo ang nararamdaman ni Sam. Para sa akin dahil sa kanya ko lamang naranasan ang maging safe. Malakas ang loob ko dahil alam ko na siya po talaga ang para sa akin. Noong naging kami ay saka ko na lang din nalaman na si Sam ay isa palang retired na piloto. Papadudot noong panahong nagkakilala kami ni Sam ay heartbroken pala siya. Ikinuwento niya sa akin ang pagkakaroon niya ng girlfriend sa Pilipinas. Pinagkatiwalaan niya ito at binigyan ng oras at minahal ng totoo. Pero ang ending ay nagloko yung babae. Dahil mahal niya ito ay pinagbigyan ni Sam ang girlfriend niya at pinatawad niya ito. Ayun nga lang ay sinayang ng babae ang second chance na ibinigay sa kanya ni Sam dahil nagloko lang ulit ang babae hanggang sa mabuntis siya ng ibang lalaki. Sa huli si Sam na mismo ang nagparaya at nakipaghiwalay. Ang sabi sa akin ni Sam, ako raw ang muling nagpaligaya sa madilim na buhay niya. Sa pagdating ko ay naranasan ulit niyang ngumiti at mangarap. Unti-unti ay nakita ko ang pagbabalik sa dati ni Sam. Inayos niya ang kanyang sarili at doon ko na po nakita ang taglay niyang kagwapuhan. Noong tinanggal niya ang buhok sa kanyang mukha ay bumata siya ng ilang taon. Sa pagtagal ay nadagdagan din ang timbang niya at bumalik siya sa dati niyang kakisigan. Naging maganda ang relasyon naming dalawa ni Sam Papadudut. Naging sandalan namin ang isa't isa. Kaming dalawa ang nagbigay ng lakas sa bawat araw na dumarating sa buhay namin. Kaya nga lang dahil sa edad ni Sam ay nais na niyang mag-settle down. Kaya noong magkaroon ng pagkakataon para pag-usapan ang future namin ay nag-usap kaming dalawa ng masinsinan. May ginagawa ka ba? Wala naman, may kailangan ka ba? Gusto mo bang kumain? May hinanda akong merienda. Hindi. Busog pa ako, salamat. Dito ka muna, usap tayo. Tungkol saan? Wala naman, tungkol lang sa buhay. Tungkol sa plano natin sa hinaharap. Okay. Ano bang plano mo rito sa Middle East, May? Anong ibig mong sabihing plano? Anong plano mo sa buhay mo rito? Hanggang kailan ka magtatrabaho sa Middle East? Kailan mo planong umuwi? Mga ganong bagay. Ako? Kasi alam mo, nagpunta ako ng Middle East sa pag-asang maayos ko ang buhay ko. Matutulungan ko ang pamilya ko. Mabubuhay ko ang mga anak ko. Sa ngayon hindi ko pa nagagawa yun eh. Nasimulan ko na, oo, pero hindi ko pa talaga ganap na nakukuha yung mga pangarap ko para sa sarili ko
Sa pamilya ko tsaka sa mga anak ko. Ibig bang sabihin yan, wala ka pang planong umuwi sa Pilipinas? Sa ngayon, parang wala pa. Hindi pa kasi ako nakakapag-ipon eh. Pero sure naman ako na uuwi rin ako balang araw. Siyempre, nandun yung pamilya ko eh. Ganun ba? Bakit mo naman natanong? Ako kasi, alam mo naman, this year magsi-69 na ako, di ba? Oo, alam ko. 3 months na lang birthday mo na. Oo, malapit na. Naisip ko kasi na gusto ko na mag-settle down bago ako mag-70. Mag-settle down? Oo, hindi naman natin may kakaila na matanda na ako. Naubos ko na yung mga panahon ko sa pagtatrabaho. Tutal, may ipon naman ako. Naisip ko na bumalik na lang sa Pinas para doon na ako mag-retire. Ganun ba? Magandang idea nga yan. Mas maganda kapag bumalik ka pa rin sa sarili mong bansa. Deserve mo yan. Pero ang akin lang naman, gusto ko sana na kasama ka sa pagbabalik ko. Ako? Oo, ikaw, May. Gusto ko na ikaw ang makasama ko sa Pilipinas. Wala na rin naman akong ibang pamilya doon. Ikaw na lang yung itinuturing kong pamilya ko. Pero paano yung trabaho ko rito? Yun nga ang dahilan kung bakit kinakausap kita ngayon. Willing ka ba na i-give up yung trabaho mo rito para samahan ako sa Pilipinas? Alam ko na may mga pangarap ka pang gustong maabot. Pero pwede bang abutin mo yung mga pangarap na yun na kasama ako? Sa Pilipinas, sa lugar kung saan tayo pwedeng maging masaya. Kapag ba ikaw ang pinili ko, sigurado ka ba na hindi ko yun pagsisisihan? Hindi ko alam kung ano yung mga bagay na pwede mong pagsisihan. Pero ang masasabi ko lang sa'yo, kapag sinamahan mo ko sa pag-uwi ko, hindi kita pababayaan. Hindi kita iiwan. Hindi kita ipagpapalit kanino man. Kasi ikaw lang yung tanging nagpakita at nagturo sa akin kung paano ang magmahal ulit. Sa'yo nakakapit ang inspirasyon kong mabuhay at ipagpatuloy ang mga araw ko sa mundong to. Ikaw yung inaasahan ko na makapagbibigay ng saya sa puso ko. Ikaw lang, May. Sam. Kaya ako sinasabi to lahat, hindi dahil gusto kitang i-pressure. Gusto ko lang malaman mo kung gaano ka kahalaga sa buhay ko. Sa uli, desisyon mo pa rin naman ang masusunod eh. Ikaw pa rin ang may hawak ng buhay mo. Kaya kung sasama ka man sa akin o hindi, tatanggapin ko ang magiging pasya mo nang walang galit at tampo. Sasamahan kita. Sasama ako sa iyo sa Pilipinas. Kung gusto mong bumuo ng masayang pamilya, ng masayang alaala, sasamahan kita. Talaga? Oo, kasi mahalaga ka rin naman sa buhay ko eh. Hindi rin kita ipagpapalit kanino man. Yung trabaho, makakahanap tayo ng bago. Pero ikaw, mahirap nang hanapin ang isang tulad mo. Kaya hindi na kita pakakawalan sa buhay ko. Maraming salamat, May. Maraming salamat din na dumating ka sa buhay ko. Papadudot pagka-uwi namin ni Sam sa Pilipinas ay agad kong ipinakilala ang mga anak ko sa kanya. Ipinakilala ko rin sa kanya sina mama at ang lolo ko na nagpalaki sa akin. Natuwa ako na buong pusong tinanggap ni Sam ang pamilya ko. Sa Pilipinas ay sinubukan kong maghanap ng bagong trabaho. Dahil dating piloto si Sam ay sinubukan kong mag-apply sa trabaho na related dito. Papadudot, hindi ko pa po nasasabi sa inyo pero noong bata ako ay pangarap kong maging flight attendant. Kaya noong nakakita ko ng pagkakataon para abutin ko ang pangarap ko ay sinubukan ko ang swerte ko. Isang cabin crew interview ang inapplyan ko. Hindi ko alam noon kung makakapasa ako sa mga requirements nila kahit na ibang degree ang kinuha ko. At wala akong background sa pagiging FA pero sinubukan ko pa rin. Basta ang nasa isip ko lang noon ay opportunity na yon para baguhin ko ang buhay ko, Papadudot. At sa awa ng Diyos ay nakapasa ako sa interview.
Siguro'y dahil na rin po sa tulong ni Sam at sa mga connection niya bilang dati naman siyang piloto. Pagkatapos makapasa sa interview ay sumalang kami sa matinding training. Mabuti na lamang at wala silang maximum age requirement at kahit 33 na ako noon ay nakuha pa rin ako. Pagkatapos ng puspusang training ay natanggap ako sa trabaho. Papadudot, ang lahat ng hirap at pagpapakapagod ko ay napalitan ng blessing at kay Sam ko ito unang ibinalita. Sam? Sam! Nasaan ka? Nandito ako. Bakit? May sasabihin ako sa'yo. Halika dali. Nanalo ka ba sa loto? Ang saya-saya mo ah. Hindi. Pero para na rin akong nanalo sa loto dahil sa nangyari. Ano bang nangyari? Isa na akong flight attendant! Totoo ba? Congratulations! Salamat! Yung childhood dream ko, naabot ko na! Alam mo, hindi ko talaga inaasahan na makakapagsuot na rin ako sa wakas ng uniforme ng mga FA. Dati ini-imagine ko lang yun nung bata ako eh. Para kasing imposible na mangyari sa buhay ko yun kasi alam mo na, mahirap lang kami, broken family pa. Parang wala na akong chance ka ako sa sarili ko noon kaya kinalimutan ko na yung pangarap kong yun. Pero tignan mo, nandito na tayo ngayon. Abot na abot ko na yung pangarap na dati iniisip ko lang. Congratulations! Masaya ako para sa'yo. Oh, bakit parang anungkot mo naman? Hindi ka ba masaya na nakapasa ako? Masaya ako. Sa totoo lang, proud na proud ako sa'yo. Sa dami ng pinagdaanan mo, sa dami ng mga pagsubok sa buhay mo, masaya akong makita ka na unti-unti mo nang nakukuha yung mga gusto mo sa buhay. Pero bakit ganyan ang reaction mo? Para kang nakarinig ng masamang balita. Alam mo naman na dati akong piloto, di ba? Oo. Alam ko kung gaano kahirap magtrabaho sa airlines. Alam ko kung gaano ka-busy ang mga tao doon. Dahil napagdaanan ko na lahat ng yun eh. Para rin silang OFW na malayo sa mahal nila sa buhay. Malimit lang nila makita mga pamilya nila kasi lagi silang nasa alapaap. Biyahe dito, biyahe doon. Oo, alam ko rin yun, Sam. Pero alam mo rin ba kung paano yung maiwan? Kung paano makamiss sa taong wala sa tabi mo kasi nasa malayo siya nagtatrabaho? Kasi ganun ang mararamdaman ko kapag naging FA ka. Ayaw mo ba na maging flight attendant ako? Di ba nga? Sabi ko sa'yo na ang tanging pangarap ko na lang ay mag-settle down kasama ka. Ikaw at ang pamilya mo. Pero paano ko gagawin yun kung palagi kang mawawala sa tabi ko? So ayaw mo nga? Hindi ko sinasabing ayaw ko. Ang gusto ko lang sabihin, mas gusto ko sana kung dito ka na lang sa tabi ko. Magkasama tayo hanggang sa... Ewan ko, hanggang sa mamatay siguro ako. Huwag mong sabihin yan. Ano ka ba? Yun ang totoo. Matanda na ako. Bilang na lang ang oras ko. Ayokong pigilan ka sa pangarap mo dahil minsan din naman akong nangarap eh. Pero pwede bang maging makasarili rin ako kahit ngayon lang? Pwede bang wag ka na lang umalis? Tama ka. Nangako pala ako sa'yo na hindi kita iiwan. Sorry. Hindi kita pinipilit sa... Hindi. Okay lang. Totoo yung mga sinabi mo at yun din ang mga ipinangako ko sa'yo bago tayo bumalik ng Pinas. Kaya kailangan ko yung tuparin. Sigurado ka na ba? Bibitawan mo ang pagiging FA mo para sa akin? Bibitawan ko ang pangarap ko para sa taong mahal ko. Kasi alam mo ba, dalawa yung pangarap ko eh. Una, maging flight attendant. Pangalawa, magkaroon ng ama ang mga anak ko. Pareho ko silang nakuha pero hindi ko sila kayang pagsabayin. Kaya pipiliin ko sa dalawa kung ano yung mas mahalaga. At ikaw yun, Sam. Ikaw at yung mga anak ko na magkaroon ng father figure. Yan yung isang bagay na hindi ko naranasan nung bata pa ako eh. Maraming salamat, May. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya ngayon. Maraming salamat din sa pagdating mo sa buhay ko.
Para sa pag-ibig, isang oportunidad sa buhay ko ang pinakawalan ko, Papa Dudut. Pero kahit ganoon ay wala akong pinagsisihan sa naging desisyon ko. Kung sa panahon ngayon ay marami ang pumipili ng love over career, ako ay love ang pinili ko. Love na matagal ko nang ipinapanalangin. Love na matagal ko nang hinahanap. Kaya naman nang dumating ito sa buhay ko ay hindi ko na ito pinakawalan pa. Masaya ako na malamang nakapasa ako para maging flight attendant, ngunit hindi yun ang priority ko sa buhay. Ang priority ko po ay ang makasamang mga anak ko at mabigyan sila ng ama na makakasama nila sa kanilang paglaki. Naranasan kong lumaki sa isang broken family at hindi naging maganda ang buhay ko dahil doon. Kaya naman babaguhin ko ang direksyon ng buhay ko ng mga anak ko para hindi nila maranasan ang mga pinagdaanan ko. Nagpakasal kaming dalawa ni Sam, Papa Dudut, at ngayon ay siya na ang legal guardian ng mga anak ko. Inako ni Sam ang mga bata na parang kanya, kaya naman bilang ganti ay mananatili ako sa kanyang tabi bilang isang mabuting may bahay. Ibibigay ko sa kanya ang tunay na pagmamahal na deserve niya. Wala pong perpektong pamilya pero masaya na ako na meron na akong kompletong pamilya. Isang tindahan ang ipinatayo ko para magkaroon kami ng daily income. Kung ako ang tatanungin ninyo, Papa Dudut, masaya na po ko ngayon kasama ang asawa ko at mga anak ko. Malayo man ito sa pinapangarap ko noong bata ko ay nakuha ko naman ang pamilyang inaasam ko. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Sana ay naging makahulugan po ito para sa lahat ng mga nakikinig. Maraming salamat and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, May. Mga kabarangay, lahat tayo ay may choices sa buhay. May mga bagay tayong pinipili na minsan ay pinagsisisihan natin. May mga pagkakataon naman na ikinaka-proud natin ang mga nagiging desisyon natin sa buhay. Basta sa huli, kung ano man tayo ngayon ay dahil sa mga choices natin sa buhay. Ituring natin ang mundo bilang isang malaking chess game na bawat galaw ay kailangang pag-isipan para hindi tayo ma-checkmate sa dulo. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.